sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ating din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Rada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida families, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati, amen, sa lugar na ito. Tayo mga minamahal, amen, ay magpupuyat mga minamahal sa araw na ito. Sa araw na ito, kaya't mga minamahal, amen, huwag po tayong matulog. Kahit pagod tayo sa trabaho mga minamahal, amen, ito po ang araw ng ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pwede tayong umidlip, mga minamahal, maidlip-idlip ng konti, mga minamahal, subalit ang tuluyang matulog, mga minamahal, ay para nating inilipat yung ating puhigaan sa lugar na ito, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Napakahalaga ng pagpupuyat, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng man of God, mga minamahal, amen, ang overnight, ang katumbas na kapangyarihan, mga minamahal, ay 3 days fasting, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po pala, mga minamahal, sa pag-overnight. Amen. At samahan pa ng pagpupuri. Napakahalaga ng pagpupuri, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, mayroon pong kapangyarihan. Amen. Kaya't huwag po nating baliwalain ang pagpupuri, ating ibigay ang ating pong lakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang isang puno kapag hinampas ng malakas na hangin, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Ganon din po sa isang Kristiyano, kapag ang Kristiyano ay nagpuri, mga minamahal, amen, aalisin ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga karamdaman, ating mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, aalisin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpuri sa ating dakilang Diyos na ating buong lakas. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating pong tayo po'y sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida, kaming lahat po ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po na ay pagkukulang. Ugasan po kami, linisin ng banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalangin ng malapang Jesus. Hallelujah, patuloy pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan. Amin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pangbanal na gawain sa araw nito, o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, malapeng Jesus, lalo higit sa lahat, malapeng Jesus, hallelujah, langisan mo ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati, malapeng Jesus. Kahabagan mo po kaming lahat, malapeng Jesus, at samahan mo po kami ng kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
At tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na pension. Bago po sa Joyful Songs, isa po munang malumanay na awitin para po sa ating pong pinakamamahal na pension. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aalay.
alaga. Iyong pagmamahal, wagas langit ang daan. Jesucristo, o Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na mangangamba. Dahil Jesus, kasama ka, kahit saan ako pumunta. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, at hindi ko matanto kung saan ako tutugo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko ay binago mo. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko'y naging masaya. At kung di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. O Cristo, kahit damit ko ito, ikaw ay sambahin. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Cristo, ikaw ay purihin. Daawit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Kahit pumasok sa puso ko at kaluluwa, ako ngayon ay masaya. Pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap
pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Iisipin yun, ito'y kamangmangan.
just can't count them all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victor. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than that only can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. And now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the days did before. Lift me up when I'm down, that's the only he can do. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than none only can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter
say, and I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. Sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulot. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo na pagmata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo na pagmata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, laging sa Diyos ay umiibig. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with him, where there's no sorrow, no pain or sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for he has saved me, has given me eternal
was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Jesus made me a believer, out of your grace His name. Since you talk about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, Jesus made me a believer. Praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, got the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, and I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, oh, Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. His banner over me is love. Oh, one way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. One way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. One way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. His banner over me is love. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon
judge him yet. There's an unfinished part, but I'll be perfect just according to his plan. Fashioned by the master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. In the mirror of his work, reflection that I see makes me wonder why he never give up on me. He loved me as I am and helped me when I pray. Remember, he's the Father, I'm the rain. He's still working on me to make me what I hope to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. Loving and patient in me. He's still working on me. His love for me is suffered in agony. His love for me, he died upon the cross. My Lord, I believe in you. I trust in you and I love you. My Lord, I always long for you. Behind the tears there is the blessing. Behind the tears there is the light. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. Behind the tears there is the blessing. Behind the tears there is the light. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. His love for me, he suffered in agony. His love for me, he died upon the cross. My Lord, I believe in you. I trust in you and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the transfer shine, I wanna go on that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that white land where we never grew old. And someday under we will never more wander, but walk the streets and our view is gold. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupunin na. Amin ka nang makikita at tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. At ka dahil sa sala ko,
makamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo sa Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awitin makalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, nakatuon, ika'y naruroon saan mang dako. At sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luglugan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Kalawang at lakas, iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas ang Diyos kami, maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko mababayan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat
Kanya. May galak, may saya, may tuwa sa piling na Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan may kita'y pagpapalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan may di kita'y pagbabalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan may di kita'y magpapalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y siyang katugon. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigyan mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahirap pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang
pagsama mo'y dagat lubos, di mapipigil sa pag-awit, agad ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya totoo, sobrang pagpapala tanggapin na. Napakabuti mo sa akin, di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadaramanan ng takot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing nakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Balik nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay.
kang iibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, puritaw yun. Walang kasing dakilaan, pag-ibig ko yun. Para sa iyo ang aking awitin, udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintigin kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umibig. When together again, facing down road. When together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. When together again, just praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti.
Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went in the water and I be baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't give nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Magpuri na lahat sa Diyos. Magpuri na tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, at nagpuri sa Diyos. Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na
have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin po si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mga niyang gawa. Hallelujah! May nangako, mamaigting upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. Nag-aawitan sa mga kamanga-mga niyang gawa. Hallelujah! Babalik upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say. And I'm too happy, I'm very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Amen, hallelujah. Down in my heart, got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy, just to one whole thing. I know my Jesus Christ, He's the King of Kings, just the Son of God, believing in His word. Oh Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Thank you so much, Jesus. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga joyful songs. At tayo na pa po ay darago po sa ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, tayo muli ay manalangin, mga minamahal, sa kapakanan po ng mga bagong dating. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil na mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kaming lahat po malapang Jesus ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapang Diyos, ang mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang song leader na mangunguna po sa amin, malapay Diyos, gawin mo pong daluyan na yung masaganang pagpapala sa amin pong mga minamahal, mga kapatid, na nalaklalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Patuloy mo pong pag-ingatan, malapay Diyos, ilayo mo po sa lahat ng kapahamagan at sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, sa mga papuring awin na masayang awin sa atin. So, maros na minamahal tayo magpatuloy sa ating pagpuring. Praise God. Cube G. Oh Lord, my God, when I'm in awesome wonder, the hands have made. I see the stars
to all ring tender thy vow true heart the universe displayed dancing my soul my Savior asleep to this how great the loss how great the dancing my soul, my Savior, you got to how great you are, how great when pride shall we shall oh Father we shall and then behold what joy shall fill my heart's life. Then I shall in humble adoration and proclaim, my God, how great the Lord's then sings my soul, my Savior God, to sing hallelujah, how great the Lord, how great the then sings my soul, my Savior God, to how great you are, how great oh Lord, my God, when in awesome good conceived through all the words thy hands have made. I see the sun, I hear the voice and gird thy power true the universe displays. Then sings my soul, my Savior God, to
how great you are, how great thou art, Lord. Who can see my soul, my Savior God, to how great thou art, how great thou art. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba, nagsimula ang aming buhay, magbuhat na siya natagpuan, si Jesus ang siya kaligtasan. Aking sila ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa na nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadama kapag sus kapiling ka. Nagsimula ang ating buhay, magbuhat na siya ang buhay. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nagtatama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako
nag-iisa ang langit at natarama kapag Diyos kapiling ka nagsimula ang aking magbuhat ng siya ay nagkuha si Jesus ay siya kaligtasan nilinis ang aking kasalanan ang puso ko inisin niya sa tamis na kanyang presensya nagkaroon ng bagong pag-asa nalimot ang mga problema sa piling niya ay mayroong sa piling niya ay hihon nag-isa ang langit ay natarama kapag Jesus kapiling ka sa piling niya ay mayroong sa piling niya ay hihon nag-isa ang langit ay natarama kapag Jesus kapiling ka hindi ako iyon nag-isa ang Diyos na may kapal kasama na pag-ibig niyang tunay magpakilang buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya hindi ako ngayon nag-isa ang Diyos na may kapal kasama na pag-ibig niyang tunay magpakilang buhat ng tayo ginawa kapiling niya sa sandali ako nag-isa hindi ko na sana makapiling ka damdamin ko'y ano sigla buhat ng tayo ginawa kapiling niya hindi ako ngayon nag-isa ang Diyos na may kapal kasama na pag-ibig niyang tunay magpakilan pa man buhat na tayo ginawa kapiling niya ang buhay ko noon kasama ibig ko na sana ako ay magbago magbuhat na aking matagpuan pag-ibig ni Jesus ay na walang hanggan. Yes, Lord, hallelujah. Hindi ko iyon nag-isa ang Diyos may kapal
sama na ang ibig at tunay, magpakilan naman, buhat na tayo ginawa kabigyan. Hindi mo yun naging sa ang Diyos may kapal sa una. Ang ibig niya tunay, magpakilan naman, buhat na tayo ginawa na pinigyan. Sadya kay buti na aking Panginoon, nagtatapay sa habang panahon, mag-iis sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Hayaan sa puso ko damdamin, katapanan niya'y aking pupurihin. Dakilang nais, tapat ka ng tunay, pagmula ka sa bukat ng aking lahi. Tuloy, tunaw na maaasahan, lagi maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, oh Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking tuwis. Dakila ang iyong katawanan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula sa bukat ng aking lahi. Ako'y magtunaw, maaasahan lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Sadyang kay buti ng aking Panginoon, nagtatapay sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya'y patuloy na lakas. Katulad ng pagsikat na itong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapanan niya pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa
Bukat ang aming lahi. Mundo'y magtunaw, maasahan lagi. Maging ang kamutas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man ay naroon. Daluyan ang magkasabot, bilang ay hinahon. Pag-ibig mo'ng alay sa'kin, noon hanggang doon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Dapat ka ng buhay. Magmula pa sa bukat ang aming lahi. Mundo'y magtunaw, maaasahan ka lagi. Maghingat na wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawin. Dakila ang iyong katapatan. Pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Magmula ka sa kataan. Mundo'y magtunaw, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapat ko'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asabot, bilang ay hinahon. Pag-ibig mo'ng hanggang sa'kin, doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Magmula ka sa magunaw, maasahan ka lagi. Ingat lang wakas nitong buhay. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa aking ako, naghilang saan nagdugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako
Bumukay maaari nasa hangin pa ako naghilang sa aking tulong naglalaro sa akin ang buhay ko di malaman kung saan ang sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y bulong, bulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay mo. Bawat kaluluwa walang pagbabago pagod ng lagi nangarap ko kabigat at nagdahilan naghahanap ng liwanag laya ang siyang masamantala sagot sa aking hanap mula sa Jesus kung wala ka di ko na malaman kung maaaring nasa hangin pa ako naghilang sa aking tuhod mula sa aking yado Jesus kung wala ka di ko na malaman kung saan ako bumukas maaari na nasa hangin pa ako naghilang sa aking tuhod naglalaro sa akin ang buhay ko di malaman kung saan ang tulong sumasabay sa agos ng mundo ito ako'y bulong, bulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay mo. Bawat kalungkutan walang magbabago kapag ng laging naghanap ako kabigat ang nagdahilan naghahanap ng liwanag layaw ng laman at siyang masamantala sagot sa aking hanap mula sa aking yago Jesus kung wala ka di ko na malaman kung saan ako pumunta maaaring nasa
nasaan kaya ako? Jesus, kung wala siya, di ko na malaman saan ako pumunta. Maaaring nasaan pa ako, di lang saan nagtungo, pagkat wala nang pagsubok. Dari na nais mo na hindi patas ng lahat ng tao, na ba ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng subok? Lakas siyang sa'yo pagkat wala nang pagsubok. Nariranas mo na hindi patas ng lahat ng tao, kapag ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng subok. Lakas niya sa'yo, sa'yo paglakad sa landas ng buhay. Hirap pagsubok ang iyong mararanasan, subalit kaibigan man ng lungkot at nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha, pagkat wala ka ng pagsubok. Nariranas mo na hindi patas ng lahat ng tao, kapag ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa'yo, huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo mga lipos ng kariliman, lakas niyan sa siyo kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok. Nariranas mo na hindi patas ng lahat ng tao, kapag ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng subok. Lakas niya'y sa'yo pagkat wala ng pagsubok. Nariranas mo na hindi patas ng lahat ng tao, dapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng subok. Lakas niya'y sa'yo ng pagsubok. Lakas niya'y sa'yo pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa'yo. Unang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ko sipa ay laging litong-lito,
At Diyos ikaw nga mayroon. Sipa di nila ang nilalakaya. Hirap ang lungkot ay lang, o tila ba wala nang tatas buhay. At na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati pinagkakalunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. O buhay ko, si Kristo ang mayroon. Liwanag niya langlaw sa binatas. Pag-ibig niya'y laging namamasuot. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng ay naparaan. Buhay na o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati pinagkakalunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang maalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglang. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo ko na. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan ko ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang pag-ibig nagsilang. Bigyan mo ng awit na buhay. At ang lupa iyong bitawin. Kaya't ang awit ko ito alay iyo. Bigyan mo ng awit ka ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan ko kakiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang hatid ng gabay. Binigyan mo ko ng awit ka buhay. At ang iyong bitawin, kaya't ang awit ko alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit ka pag-asa ng pag-ibig,
ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking Jesus. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya ilan, iba pa para sa'yo. Pag sa pagsulong ay hindi ka niya pababayaan. Pag siya natin, hindi ka niyang iwanan. Manampalataya sa nag-isang ina. Walang bagay na pinakayagan para sa'yo. Ika'y magtiwala, puso at luluwa. Takot sa puso'y papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumandali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nandalang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang simula. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang magbago, si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ibababa sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangako, hindi ka niya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumandali sa puso, nito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay katalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag na pagkahuli mo sa akin. Hindi ko maunawa ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako natulog ko, nadarama na ako sa aking malalaman. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dahil lang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. O para sa iyo ang aking awit.
dati-dati unang dulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita, daan katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, o dulo mo'y masaganang buhay. Dakila pasasalamat ang ihahandog ng tunay. Dakila pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ang purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko, Diyos. O para sa iyo ang aking awitin. Dakila pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko'y lumaihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natulog umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang buko at paglilingkuran ng kapal. Dakila pasasalamat ang iyang karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran. At doon ay di na luluhan. Babahin niya ang luha sa ating mga mata. Ay lapit na mangyayari ang bago maghihuli. Yung tagapin at sa araw na yun siyo'y magpapil. Sa araw na yun ito ang langit ay ganda. Sa ko na naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magkailanman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay na di magagawa sa at kung tayo'y sama-sama, iwang sino isang pagkakataon kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang pagkakataon
isang bagay na di magagawa, di magagawa naman sa at kung tayo magsama-sama, iwang iba, isa, kinabukasan sa buhay na wala hanggan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya ang purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Nais may galak, magpuri ka sa galak sa Panginoon may kalakasan. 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 Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Galak sa Panginoon may kalakasan. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Pumping at the sand, pumping at the sand, pumping at the sand. It's all over. Pumping at the sand, Jesus, pumping at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And know that it's sweet and to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And know that it's sweet and to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And know that His sweet to bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mga sulat. Sabi ng praise the Lord! Praise God, dito tayo sa may namahal ang pag-awit ng mga malumanay na awitin at masayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God. At ang vidadako na sa ating papahayag ng mga buhay na patutunan. Praise God. Vidadalhin po na ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother elder Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Jan Aquino. At marami pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
na tayo po ay laging sinasamahan. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po ay darako mga minamahal. Amen. Sa bahagi po ng pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At muli ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida Dien, time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Stern Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, maging sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po mga minamahal, amen, ay ating pong Friday overnight worship. Mga minamahal, alalahanin po natin, mga minamahal, 3 days fasting ang katumbas na kapangyarihan ng pag-overnight, mga minamahal. Amen. Kaya talagang sikapin po natin, mga minamahal. Pagpapala po pala, mga minamahal. Meron po pala tayong kapangyarihan na ang katumbas, 3 days fasting, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating mapapakinggan sa bahaging ito, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung paano binago ang buhay, amen, ng bawat isa sa atin, pinagaling sa mga karamdaman, nilutas mga problema, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At kayo po, mga minamahal, amen, atin pong banggitin, mga minamahal, first 5 sa brothers at first 5 sa mga beloved sisters po, mga minamahal. Amen. First 5 sa mga beloved brothers at first 5 sa ating pong mga beloved sister. Praise the Lord. Dito po sa ating pong mga beloved brothers, mga minamahal, amen. Mauna po, ating pong beloved brother Mario Fernandez, sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan, beloved brother Edward Padua, beloved brother Romeo Catsillar, beloved brother Fernando de Guzman. At sa ating pong mga beloved sisters, mga minamahal, verse 5, mauna po ang ating pong beloved sister Norma Binluan, sundan po ng ating pong beloved sister Lina Perez, beloved sister Mika, Angela de la Cruz, beloved sister Nida Bakuyag, at beloved sister Christine Cualquera. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung tayo po ay inaantok, mga minamahal, amen, bumipikit yung ating mata, talagang gusto natin talagang mapakinggan lahat ng patutuo. Kapagkat gusto nating pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos, pumunta tayo sa likuran. Amen. Kung tayo po talaga ay inaantok at italon-talon po natin, mga minamahal, ipagpag po natin yung ating inaantok na diwa sa mga nais magpasala, sa mga nais magpuri, mag-alay na mapapuring awitin. Makipag-ugnayan po muna tayo, mga minamahal, amen, sa ating pong mga beloved instrumentalist upang maging maayos po, mga minamahal, yung ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Alalahanin po natin, mga minamahal, nakalive po tayo, napapanood po tayo ng buong mundo, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga kapatid na ating pong mga nabanggit, praise the Lord, ay tayo na po, mga minamahal, amen, ay magsimula na po. Atin na pong binubuksan, mga minamahal, ang ating pong testimony portion, praise the Lord. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord.
the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bunir, at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa mga ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib po minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na kapag siya ay dumadalo minamahal na aking pong pinag-uusig noon minamahal sa kanya pong pagdalo, dahil po hindi ko po naiintindihan itong banal na gawain po noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin ng minamahal na gusto niya akong makomporte bilang isang Kristiyano minamahal, ayun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po sa kalaunan po minamahal sa kanya, sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw salman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalong-lalo na pag ganitong weekend minamahal, andyan yung mga bisyo nung araw minamahal na pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking pong buhay minamahal na insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle minamahal. Andyan minamahal na kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po ng isang sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang isindindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng December po noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yon minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal nung nakarang buwan lamang po minamahal. Andyan minamahal na ako'y nagkaroon po ng trangkaso minamahal. Na nanghina po yung aking physical na pangatawan minamahal. Na sanhi ng pagka wala po ng aking malay minamahal. Andyan minamahal na nung ako'y binuhat po dyan sa likod minamahal. Andyan na nawalan ako ng isip minamahal. Andyan sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, na yung pong aking karamdaman minamahal nung ako'y na-Ilians po ng ating beloved ordained preacher at sa ating mga beloved elders, na
tumulong po diyan sa sa ating po likod minamahal na andyan yung binalik po yung aking karamdaman Praise the yung Lord. aking Thank you so much, Sir pakiramdam minamahal na physical na pangatawan minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na ipinagkakalob din po sa kanila minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat po ng pagpapalang na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tayo po ay pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo na po ay nagtatamasa ng pagpapala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Norma Bilwan, praise the Lord, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po, amen, ng ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa oras na ito. Ako po magpahayag na kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarka na uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, ako po'y binago. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil noon din po, hindi rin po ako marunong magdamit na ganitong mahaba, maiksi po ang aking buhok, naka-short, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito. Pinapasalamatan ko rin po ang aking kagalingan dahil noon po talagang year 1998 nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po ako'y nag-bleeding na akala ko sa oras na yun, mamamatay na po ako dahil dumating sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para po makahinga, makakita. Sa oras na yun, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na bagamat andyan po, ako po'y itinagbo sa ospital dahil po talagang napakababa po, dahil yung kulay ko po talagang dilaw po.
talagang andyan na mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talaga andyan po na talagang ako po talagang in-examine po na ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matris dahil alam niyo po, nung ako po niraspa po, andyan na talagang mayroon na po silang nakuha na parang sibuyas po yan na talagang sumama po sa ano po, talagang lumabas po yan nung ako po niraspa. Alam niyo po, sa patuloy po yan, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Talagang wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inaobserbahan po ako, ini-examine, chinichikap. Alam niyo po, ang lumabas po, ang nakita po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Talagang andyan po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang aking mga anak, sabi ko po, maliliit pa po sila. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Sabi niya, Amen. Hallelujah. pagagalingin ka ng ating Amen. pinakamamahal Praise na Panginoon Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay. Yun po ang tinitik ko po. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, dahil sumama ka, sabi niya sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw. Andun lang po, nakahiga, umiiyak. Iniisip ko po yung sakit ko po, na-cancer sa matris. Basta sumama ka, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po, diyan pa po ang gawain po natin sa barangay Lukban pa po. Pagdating ko po diyan, alam niyo po ang mga kapatiran, nagpupuri po sila. Talagang sumabay po ako, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 Praise the beses. Lord. Hallelujah, praise the Hallelujah. Lord. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, talagang nandyan po, ako po'y nagpatuloy po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panalangin po na ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mama gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat nung ako po yung naglingkod po, talagang nandyan, dahil po talagang mahirap po ang buhay ko po dahil maaga po akong nabiyuda. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay, butas-butas po yan. Di ko po yun mapagawa, pati dingding po yan. Alam niyo po, talagang hindi ko po yan tinignan. Talagang inuusig po ako. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha dahil wala pa po kaming sasakyan noon. Alam niyo po, nung ako po nagpatuloy po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, talagang pinalitan na po ng bato. Praise Hindi the na Lord. po tumutulo po yung Hallelujah. aming bahay. Hindi na po kami nababasa. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na kahit isang gamit, wala po kami. Pero ngayon po pinagkalooban po kami ng sariling motor, brand new pa po. Praise the Yun Lord. po ang sinasakyan Hallelujah. po namin na papunta po sa
gawain po natin. Kaya napakalaking pagpapala, pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Pensos dahil po sa kagalingan lang po, talagang tiyan po, hindi na po tayo gumagamit ng gamot. Talagang pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait, napakabuti po ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Ganon din po sa aking anak din po. Ipinapasalamat ko po ito dahil siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga, alas 12 po ng tanghali po. Dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin pa po sa barangay Tandok, napakalayo pa po. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang nanginginig po yan sa takot. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na. Pero napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa aking anak. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking manugang din po, talagang siya po'y mayroon pong abdo sa, bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nandun po sa Maynila, nagtatrabaho po yan. Alam niyo po, dahil talagang nanilaw na po ang kanyang kulay, talagang nagsusuka po yan. Umiiyak lamang po dahil makakain po ng 2 kutsara, isinusuka niya po. Kaya nung siya po, sabi po ng aking anak, yung asawa niya, magbakasyon ka muna. Alam niyo po talagang siya po nag-resign po, pumunta po dito sa Pangasinan. Talagang nandyan nung sabi namin na sumama po, talagang siya po, sinama po namin dito sa banal na gawain. Alam niyo po, nung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa 6 na buwan po na nandito po siya, nag-overnight, nag-Sunday, nag-Wednesday. Alam niyo po, talagang pinalakas din po ng Praise the Lord. hallelujah Hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa 6 months na yan, bumalik na po sa kanyang sa Maynila po, nakabalik po sa kanyang trabaho dahil nung Praise the Lord. pagdating po doon sa Maynila, nagpa-ultrasound po siya, nagpa-ECG dahil parang hindi makakahinga noon. Alam niyo po, lahat yan, wala na po, clear na po lahat. Praise the Pinagaling Lord. po ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po talagang sila rin po ay dumalo po sa anniversary po itong Talipaw anniversary po ng Peace Mission po. Talagang nandun din po sila. Pagkatapos sa linggo na naman, talagang sila rin po ay dumalo na naman doon po dahil isang sakayan lang po doon sa kanila. Amuranto na po, kaya sabi ko po, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung pinili ka talagang dadalhin ka dito sa gawain natin, talagang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang buhay po ang ating Diyos. Amen. Talagang Hallelujah. nagpapagaling po sa ating mga karamdaman. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maging sa aking mga apo po, pag nagkakasakit din po sila, talagang nililihans ko po yan. Alam niyo po, instant po silang pinapagaling po Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Wala na pong doktor. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Hallelujah. Jesus. Napakatibid po. Kaya mayroon po akong nashiran po. Ito lang po na doon po sa banda doon sa amin po. Talagang kalalabas lang po sa ospital. Mayroon din po siyang bato sa abdos. Talagang isinir ko po ang aking manugang na sabi ko mayroon din po siyang abdo sa bato. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus nung isinama po namin
Sabi ko po, kaya lumapit ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung sakit mo, pagagalingin ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, kagabi po, talagang nag-text po yung asawa niya po na kinukumusta po ako. Sabi ko po sa kanila, sumama kayo, sabi ko po, para pagagalingin na po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanila, kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kalbis po sa ating pong beloved sister Norma Binluan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakapalad natin mga minamahal. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po mga minamahal, ang ating pong beloved Brother June Sabangan, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus, at pagkatapos po ng ating pong beloved Brother June Sabangan, sundan po ng ating pong beloved Sister Lina Perez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y Praise the nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldes Estrada Almeida, ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o dadihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi niyo po sa ating lahat. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan na ginawa sa buhay ko ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade sa isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako'y nasa damuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Nung unang pagdalo ko rito sa ganung gawain, sabi ko yung mga nagsasalita dito sa harapan, lalong-lalo na yung sa pagpapatuto nila, sabi ko hindi ako naniniwala sa mga sinasabi nila dahil sabi ko napaka-imposible ang isang taong may sakit na hindi gumagamit po ng gamot. Sabi ko na napakalulubha yung kanilang mga nababanggit na mga sakit nila, ay sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa kalaunan, sa nagtagal na talagang ako'y hindi nagalingat sa pagdalo, talagang hindi ako tumigil sa pagdalo, talagang sinundan ko tong gawain na to hanggang sa ako'y pinagpalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, binuksan ang aking puso't isipan, nagtiwala at naniwala sa gawain na to, ako'y pinagpalan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa oras na to, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa gawain na to na aking pinag-uusig at pinagtatawanan, ay dito rin pala ako babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y noon talagang nagkulang din ako sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na taong 2012 nung ako'y na-diagnose din po na napakataas po ang aking BP. Nandyan na mild stroke pa po ako. Talagang nandyan ang pagkukulang ko. Nagsumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon nung Jesus dahil sabi ko ang pagkukulang ko ay sa pagdalo ng banal na gawain natin dahil kabiling-bilinan ng ating beloved pastor na tayo'y
gumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay ginawa ko lang 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Talagang sabi ko, ang katuwiran ko noon at ako'y nagtatrabaho kaya nagpatuloy ako sa ganung gawain. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na ang aking paalala nandyan laging, kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y pinayuhan na lamang ng doktor na mag-maintenance na lamang. Sabi niya, mag-maintenance ka na dahil medyo may edad ka na at iyan ang maintenance mo ay habang buhay mo na yung iinumin habang ikay nabubuhay. Kaya nung naalala ko yung mga turo dito sa banal na pulpito, sabi ko, bakit ako nagkakaganito na gumagamit ng gamot samantalang yung dinadaluhan ko talagang nandyan yung pananampalataya. Kailangan siguro ihakbang ko na yung aking pananampalataya para magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napaisip sa akin ang aking nagawa. Talagang ibinalik ko yung 3 beses na pagdalo sa ating banal na gawain. Hindi nagtagal at naglaon, yun po ay ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa oras na ito, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-uusig po ng aking mga pamilya. Nandyan din po na ako'y inusig po ng aking mga pamilya dahil sa amin po, ako lamang po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking mga beloved anak, talagang dati rin po sila dumadalo rito, ngunit nung yung aking beloved wife ay hindi siya dumadalo. Talagang sabi niya sa akin noon na tumigil na raw kami dito sa pagdalo dito sa banal na gawain, hindi ako titigil hanggat hindi kayo bumalik sa dati nating nakagawi ang reliyon. Ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko siya pinakinggan. Talagang nagtiwala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved na anak at asawa na nasa ibang bansa. Sa akin talagang ako lang po yung nandito sa Pangasinan. Talagang nandyan na ingatan din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon kahit ako'y nag-isa lang sa bahay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din yung kanyang pagpapala na hindi nagpabaya, hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ang kanyang mga pagpapala ay hindi natin makamtan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang sabi ng ating beloved kapatid, ang payo ng doktor sa kanya, mga minamahal, sapagkat sabi nga po, minsan na lamang siyang dumadalo. Umalik yung kanyang karamdaman. Sabi ng doktor, mag-maintenance ka na sapagkat matanda ka na, mga minamahal. Amen. Huwag maniwala, mga minamahal, sa doktor. Amen. Huwag po maniwala. Maniwala tayo sa sinasabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tinuruan tayo, mga minamahal, ng man of God, ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na manampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ang ating maintenance? Ang pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Lina Perez, praise the Lord, at sundan po ng ating pong beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang pagbati sa ating beloved and honorable pastor, beloved
beloved Pastor Wel Estrada Almeda, at sa mga ginito ang turo at aral na iniwan sa atin na ating beloved Assistant Pastor na hindi natin makakalimutan. Hallelujah. To all beloved Almeda family, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, hallelujah, sa pangangasiwa ng ating beloved Ordin Free Church, sa kanyang beloved daughter, sa lahat ng ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, at sa inyo pong lahat, mga minamahal namin mga kapatiran, isang pinagpalang gabi sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na pinagkaloob niya sa akin na muli kong maihayag ang mga kabutihan, kadakilaan, pagpapala at biyaya na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na isa po kami sa mga kinahabagan at naabot ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na isa rin po kami dati sa mga magulong pamilya, mga minamahal, nung di pa po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, may nananalangin para sa ating kaluluwa. Hallelujah. Amen. At Hallelujah. ginamit din po mga minamahal ang aking beloved kuya upang kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Kahit ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat dahil po simula nung kami naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal na andyan ang binago kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Binihisan po ng may kabanalan. Hallelujah. Dahil po tunay po nung di pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa rin po ako sa mga kabataan na mahilig sa layaw ng makasanlibutan gawain. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat simula nung tinanggap po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, tunay nga po mga minamahal na ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Praise God. At lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling po niya sa aking karamdaman dahil po ako po nagkaroon ng face palsy, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nagkaroon po ako mga na mild stroke po ako mga minamahal sa parte ng aking ulo, mga minamahal. Andyan po na dahil po sa lagi po ako nahihilo, andyan po na parang nasusuka, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan. Masakit ang aking ulo. Hallelujah, praise God. So, dumating po yung isang araw, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko na po halos makayanan yung aking pagkakahilo. Andiyan po na nakatulog po ako sa sakit ng aking ulo, pagkakahilo. Hanggang sa aking pagising, andyan po na umiikot talaga yung aking paningin, mga minal, yung aking pakiramdam. Hallelujah. At ang buong akala ko rin po mga minamahal, isa rin po ito sa pagod sa gawaing bahay. Hanggang sa naisipan ko mga minamahal, na magtimpla po ako ng kape upang mainitan ang aking sikmura, ako'y pawisan at maalis yung aking pagkahilo. At nang ako yung makapagtempla, nakahigo po ako at naalala ko po na nais ko pong kumain, mga minamahal, ng sumubo po ako ng maliit na pirasong tinapay, mga minamahal. Andyan po na naglock po, mga minamahal, yung aking bibig na yun pala mga minamahal ay mild stroke na-stroke na po ako, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko na po maibuka yung aking bibig. Tamang-tama lang po mga minamahal na maisubo ko po yung kutsara sa aking bibig. Andyan po na sa aking pangambang mga minamahal. Hallelujah. Dahil mag-isa lang po ako sa aming bahay. Hallelujah. Praise God. Dahil po yung aking mga anak ay hindi ko po sila kapiling, mga minamahal. Subalit andyan na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Hallelujah. Hindi po niya ako pinabayaan. Sa pagsisisi, pagpupuri, mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Sa una, dalangin na ating beloved pastor. Hallelujah, praise God. Ako po mga minamahal, hallelujah, ay unti-unting pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Hindi po ako gumamit ng kahit anong medisina, mga minamahal, upang maibsan ang pananakit ng aking ulo. Mga minamahal, andyan po na 100% po ako na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y pagagalingin niya ng kahit walang anumang uri ng gamot, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating sinasamba ay Diyos na buhay. Hallelujah, Amen. praise God. Hallelujah. Hallelujah. At lubos po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hanggang sa mga oras na ito, ako'y lubosang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Praise God.
At lubos po rin po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po yung aking anak, mga minamahal, hallelujah, na bunso po mga minamahal, ay nagkaroon po ito ng sakit-sakit ni mga minamahal. Hallelujah, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nandyan po yung dahilan ng madaling bumagsak yung kanyang katawan. Hallelujah, wala pa mang isang buwan sa kanyang karamdaman. Andyan po na talagang nagmukha na po itong bangkay, mga minamahal. Hallelujah, bilang isang ina, mga minamahal, masakit po para sa akin na minsan nagtatanong siya sa akin na siya pa ba ay gagaling. Hallelujah, praise God. Subalit hindi ako nawala ng pag-asa dahil andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ako'y nagsisi, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng aming mga pagkukulang, hallelujah. Ako po, mga minamahal, hallelujah, ay nanalangin, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagalingin yung aking anak, dugtungan pa ng buhay ang aking anak, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, kabalikan ng kalambong pamilya sa lahat ng ating mga minamahal na manggagawa. Tunay nga po, mga minamahal ng aking anak, hallelujah, ay binigyan ng kalakasan at pinagaling na ating Praise the pinakamamahal Lord. ng Panginoong Jesus, hallelujah, praise God. Hallelujah, hanggang sa mga oras na ito, taglay po niya ang lubusang kagalingan ipinagkaloob ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Sa dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong anak. Hallelujah, na nagtatrabaho po sa dako po ng Pampanga. Pauwi po siya dito, mga minamahal. Madaling araw po siya bumiyahe. Hallelujah. At yan po, mga minamahal, sa kanyang pagmumotor, mga minamahal, pagdating po niya sa dako po ng Bayangbang, nataon po siya doon, nagkataon, nandun po siya sa medyo madilim na lugar, mga minamahal, hallelujah. Hindi po niya namalaya, napansin na may sinusundan po pala siyang kuliglig. Dahil po yung kuliglig na yon, wala pong ilaw sa likod, hallelujah. Hanggang sa kanyang pagdadrive, mga minamahal, sumalpok po siya doon sa likuran ng kuliglig, mga minamahal. Andiyan po nabangga po niyang kuliglig. Nagkawasak-wasak po, mga minamahal, hallelujah, yung harapan ng kanyang motor, mga minamahal, hallelujah, praise God. At ang himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak, hallelujah, pag-ingat po niya, yung pong napsak po niya, mga minamahal, ayun po ang pumulupot doon po sa manubela ng motor, hallelujah, upang sa lakas ng pagkakabangga niya sa motor, sa kuliglig, mga minamahal, ay hindi po tumalsik yung aking anak. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pag-iingat po niya sa aking mahal na anak, mga minamahal. At tunay nga po na binigyan po siya ng kalakasan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nakapag-drive pa po siya pauwi sa aming bahay, mga minamahal. Tunay nga po na nakita ko po yung motor po niya na wala na po yung mga sa harapan po niya. Halos mayupi po yung head ng motor. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinag-ingatan ng aking anak. Praise the Hallelujah, Lord. praise God. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po itong nakaraang linggo, mga minamahal, parang trangkaso po, mga minamahal. Andyan po na 3 araw na wala po akong boses. Hallelujah, praise God. Andyan po na kapag nagpupuri po ako, parang bulong na lamang. Subalit ako po, mga minamahal, hindi tumigil magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, bagamat walang boses na lumalabas. Andyan po ang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sa pagsisisi, pagpupuri. Hallelujah, praise God. Sa unat dalangin na ating beloved pastor, tunay nga po na ako pinagaling na ating pinakamamahal na Thank you so Panginoong much, Jesus. Lord Hallelujah, Jesus. praise God. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa akin. Sa dako po ng mga aldan, dahil halos doon po ako nag-i-stay, mga minamahal. After po ng overnight, mga minamahal, hallelujah, madaling araw po, umuwi po ako sa tinitirhan po ng ating ko, doon po sa tinitirhan po namin, mga minamahal. Andyan po na, wala pa pong katao-tao sa daan, mga minamahal, hallelujah, praise God. At ang makikita ko po doon, mga aso, mga minamahal, tunay po na takot po ako sa aso, mga minamahal. Habang naglalakad po ako, nakita po ako ng mga aso. Handyan nasusunggaban na po ako, mga minamahal. Hallelujah, na
parang kakagatin na po ako, subalit nung tumalikod po ako mga minamahal, minsan nagdalawang isip ako na gusto kong bumalik sa palengke dahil marami na pong tao doon, antayin ko na lamang yung umaga. At pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tumalikod po ako mga minamahal at ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag-ingatan ako doon sa mga aso na yun, hallelujah. Hanggang sa aking review po sila mga minamahal, hallelujah, ng praise, hallelujah, praise the Lord. Aso, tumigil ka, sabi ko pong ganyan, hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking patuloy na paglakad. Yung mga aso po mga minal, tumabi po sila mga minamahal, hinayaan na lamang po akong dumaan. Praise the Lord. Kahit ako pilubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-ingat po niya sa akin, hallelujah, praise God. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa araw-araw na pag-iingat, pagnubay, paggabayin po niya sa aking mga mahal sa buhay, mga pagpapalad, biyaya na aming natatanggap araw-araw. Sa kalakasan po namin ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lamang po at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved sister Lina Perez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating Diyos, mga minamahal, ay Diyos ng himala. Amen. Mga imposible sa tao, sa Diyos posible. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Ating beloved kapatid, pinagaling. Amen. Siya po ay na-stroke. Sa mamamagitan lamang po ng pagsisisi na itinuro sa atin ng man of God, mga minamahal na ating beloved parents in the Lord, magsisi at magpuri sa ating pong pinakamamahal. Sabi nating beloved kapatid, unti-unti pinagaling siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maging yung kanyang anak, mga minamahal, may kidney trouble. Sabi ng kanyang anak, nawala na ng pag-asa, gagaling pa kaya ako? Amen. Sa mahal na Panginoon, kung tayo sa mananampalataya, walang imposible. Amen. Sapagkat ayon sa ating pananampalataya, pagagalingin tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung sasabihin natin, hindi ako naniniwala, hindi ako gagaling, ay talaga gagaling. Amen. Kung tayo sasampalataya, pagagalingin ako ng mahal na Panginoon. Amen. Ayon sa kanyang salita, ayon sa kanyang pangako. Amen. Manampalataya tayo, pagagalingin tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna tumayo at tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before.
magbabago. Panaligan ka, kaibigan ko, pagtiwalaan ka ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin pong ipalakpak muna ng malakas ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At talagang magsikap ang bawat isa, mga minamahal, amen, na manatiling gising upang tayo po ay lubos na pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag po nating alalahanin kung may trabaho tayo mamaya, mga minamahal, amen. Kung meron tayong mga asikasuhin sa bukid, meron tayong mga sinasabing importante na lakad, mas importante ang ating pinagkakaabalahan sa araw na ito. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung may pinaka-importante, ito na po yun. Ang pinaka-importante sa lahat sapagkat kaligtasan natin ang nakasalalay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Praise the Lord. Atin pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Micah Angela de la Cruz. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Almeda. Ganon din po sa di malilimutan ang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa buong Almeda family, sa ating mga beloved pastor workers, mga minamahal, sa mga minamahal na baguhan, datihan. Yan po mga minamahal sa ating masugid na takasubaybay sa ating FB Live through webcast, mga minamahal. Ako po'y nagpapabot na po ng magandang gabi po mga minamahal sa inyo Praise lahat. the Lord. Nandiyan po mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito. Tunay po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, ako po'y may karamdamang asma mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na tunay po napakahirap mga minamahal pagkat kung ito'y sinusumpong mga minamahal, yan po mga minamahal na kinakapos po yung aking hininga mga minamahal niya po na tunay po napakahirap mga minamahal niya po mga minamahal na maraming po yung gamot na aking na-take mga minamahal, ngunit pansamantala lamang yung kagalingan mga minamahal, ngunit nandiyan po mga minamahal na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman mga minamahal na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal na pagka-uwi niya po ng galing Manila mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung kanyang natagpuan na gawa, mga minamahal na tunay po minamahal na gawain ng Jesus Miracle mga minamahal ay kanyang ibinahagi sa amin mga minamahal na tunay nga po minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal kundi kami po'y dumalo mga minamahal dyan sa dako po ng mga minamahal na linggayan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yan po kami nagpuri mga minamahal, yan po ginawa namin po mga minamahal, nagpasalamat po mga minamahal. Pagkatapos po ng gawain mga minamahal, tunay nga po minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus. Ako pinagpabautismo sa tubig mga minamahal, yan po minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po minamahal na yan po minamahal yung karamdamang asma, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, yan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, yan po minamahal na may kakibat na pagtatapat mga minamahal, tunay nga po minamahal na yung trabaho po mga minamahal, hindi ko po yan hinanap mga minamahal, kundi po yung trabaho mga minamahal, yung kusang lumapit sa akin mga minamahal, tunay nga po minamahal na ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan din mga minamahal yung mga himala na gawa ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po minamahal na ma-share ko lang mga minamahal yung aking beloved brother mga minamahal dahil nagtatrabaho po siya bilang lineman mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sila po'y nag-aayos po ng kuryente mga minamahal. Yan po na may kinakabit sila mga minamahal na hindi po nila alam mga minamahal na hindi pa po napatay yung pinaka-main mga minamahal, yung live wire mga minamahal. Yan po'y kanyang nahawakan mga minamahal. Tunay nga po minamahal na
Tatlong transformer po yung magkakatabi ng mga minamahal. Diyan po minamahal na 70,000 volts yun, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakabali, mga minamahal, na tuloy nga po minamahal na sa kanyang bahagi ng katawan, mga minamahal, na tatlo po yung nilabasan ng kuryente, mga minamahal. Tuloy nga po minamahal na siya po yung nakapag-rebuke lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tuloy nga po yung mga minamahal na siya po yung pinag-ingatan ng mga Praise the pinakamamahal Lord. po Jesus. Siya po Hallelujah. minamahal na isang araw lamang, mga minamahal. Yan po minamahal na siya na po yung nakalabas sa hospital, mga minamahal na. Yan po taglay yung kalakasan. Yan po minamahal. Tunay nga ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan din mga minamahal na ako pinagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan din mga minamahal yung mga minamahal na hindi ko malilimutan, mga minamahal niya yung po aking buong pamilya, mga minamahal na sila po'y dumako ng Manila, mga minamahal na lulan po sila ng jeep, mga minamahal na yan po nakakadalila ng karawan po ng aking beloved Tita Salaman. Yan nga po minamahal na sa kanilang pag-uwi, mga minamahal na sila po'y madidisgrasya, mga minamahal dyan po sa dako ng Tarlac, mga minamahal. Yan nga po minamahal na yung jeep na kanilang sinasakyan po yun, yan po yung nabunggo sa malaking akasya, mga minamahal na. Yan po yung umikot ng 5 beses, mga minamahal. Yan nga po minamahal na kung titingnan niyo mga minamahal, para po itong niyuping lata, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamahal po Jesus. Dalangin, beloved Lola, mga minamahal, salamat niyo, siya po'y nakapag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga pong minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng pinakamamahal Praise po the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po'y nagpupulit, magpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Niya po minamahal na ako yung bang malingkod din, mga minamahal. Ako po'y din nagkaroon ng makatanding trangkaso, mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks, mga minamahal, na halos hindi ko maigalaw yung aking katawan, mga minamahal. Ngulit pinapangaral sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpapasting, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala akong ginawa, minamahal, kundi inihakbang ang aking pananampalataya. Tunay nga po minamahal na ako po yung nag-alay ng ilang days na fasting, mga minamahal. Tunay po minamahal na pagkatapos ko po minamahal na mag-fasting. Tunay nga po mga minamahal, yung matinding trangkaso yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Ako Hallelujah. po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Niya po minamahal na sa pag-iingat, sa aking pagpasok sa trabaho, mga minamahal, sa pag-uwi niyo, mga minamahal, na taglay po yung kalakasan, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yan po yung mga minamahal, yung mga disgrasya, mga minamahal, lang po iniyan po ako. Iniiwas ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako po yung nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Hindi man karapat dapat, mga minamahal, ako yung ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang binalubasan. Ako yung nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang mga minamahal, ang lahat ng pagpupulit, paglaluwakit, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Edward Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung tayo po ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos, meron tayong peace of mind. Amen. Meron po tayong kapayapaan. Bakit? Mga minamahal, hindi na natin aalalahanin, wala tayong problema kung anong kakainin natin. Kahit saan man tayo pumunta, wala tayong takot, meron po tayong peace of mind. Amen? Bakit? Meron tayong Diyos na matatawagan. Amen? Wala tayong maisaing bukas, mga minamahal. Wala tayong pamasahe pa uwi. Huwag mag-alala, meron tayong peace of mind, meron tayong Diyos na buhay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalapeng Diyos. Wala tayong trabaho. Amen? Meron tayong Diyos na buhay. Anong gagawin natin? Ilagak natin sa mahal na Panginoon. Meron tayong hakbang na gagawin, mga minamahal. Amen? Hindi natin yung pwedeng sabihin lang, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa aking mga problema. Mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa aking karamdaman. Mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa aking buhay. Amen? Kailangan meron tayong gagawin. Gawin natin ang banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi nga po, lahat ng bagay, idaragdag na lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalbang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Mika or Micah. Praise the Lord. Angela de la Cruz at sundan po ng ating pong beloved brother Romeo Catchillar. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpuluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, beloved Pastor Wildy Almeda.
at sa patuloy po na pag-aalaala sa mga ginintuang aral ng ating beloved Assistant Pastor, Dina C. Almeda. Abot din po ako ng pagbati sa kanilang beloved children at sa lahat po ng mga bumubuo ng beloved Almeda family. Pagbati rin po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Isa pong magandang, pinagpalang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa muli, binigyan po akong muli ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus na magpasalamat at ipahayag ang mga kabutihan, pagpapalang binigyan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. At sa lahat po ng mga hindi pa po nakakarinig sa aking patotoo, mga minamahal, ako po ay tunay na pinagpala dahil simula po kabataan, dito na po talaga ako lumaki na nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Ngunit, bagamat nandyan po, dumating po mga minamahal sa akin ng panlalamig, hallelujah, kung saan po, naranasan ko po mga minamahal na yung tinatawag po na depression, hallelujah. Saan po mga minamahal, tunay po nung mga panahong yan, wala po akong kapayapaan sa aking sarili, hallelujah. So, Lord, araw-araw po akong hallelujah na, para ako, araw-araw pong nararamdaman yung lungkot, hallelujah, para pong may kulang sa buhay ko, lagi kong hinahanap mga minamahal, hallelujah. At nakalimutan ko ang mahal na Panginoon, hallelujah. Pero isang gabi po, mga minamahal, pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon na, hallelujah, ang manalangin, hallelujah. Tunay po, ako po noon ay nanalangin mga minamahal. At tunay po sa akin panalangin, mga minamahal, nandyan po damandam ako ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At sa kabutihan ng mahal na Panginoon, at unti-unti po niyang inalis po yung panlalamig, hallelujah, at muling ibinalik sa akin ng unang kong pag-ibig sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, dahil po doon sa depression ko noon, sa pananlamig ko mga minamahal. Naapektuhan po noon yung pag-aaral ko nung college pa lang po ako, kung saan po mga minamahal, graduating na po ako. Ina-expect ko na po na may 2 o 3 subject po ako na babagsak, hallelujah. At nandyan po, dinadaan ko na po sa biro sa aking mga beloved parents, hallelujah. Sabi ko, baka hindi ako makagraduate, hallelujah. Pero dahil nandiyan ang mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, pinanalangin ko lang po yan, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit pasang-awang grade lang po, hallelujah. Basta makapasa ako, hallelujah. At alam niyo mga minamahal, yan pong pasang-awa na hinihingi ko sa mahal na Panginoon, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoong Jesus, Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Sa madaling sabi po, mga minamahal, ako po ay pumasa sa lahat mo ng subjects ko noon at nakagraduate po ako on time, hallelujah. At patuloy po mga minamahal ng pagpapala ng mahal na Panginoon dahil 1 buwan pa lang po after graduation, pinagpala na po ako ng mahal na Panginoon ng Praise the Lord. trabaho, hallelujah. Kung saan po mga minamahal, wala pa po akong 1 taon dun sa trabaho ko, itinaas na po agad ng mahal na Panginoon ng aking sahod, hallelujah. Praise the Lord. At dati po kasi wala pa pong COVID, araw-araw po akong pumapasok noon sa office, hallelujah. At yung schedule ko po noon, inaabot po ako ng hating gabi o madaling araw na bumabiyahe hanggang pauwi, mga minamahal. At nandyan no yung pag-iingat ng mahal na Panginoon dahil minsan nandyan po na naranasan ko, pauwi na po ako, nakasakay po ako sa bus. Yung takbo po ng bus ay sobrang bilis dahil nga po gabi na, wala na po masyadong traffic noon. Mabilis na po yung mga sasakyan. Pero nung time po na yon, yung bus po na nasakyan ko, talagang sobrang bilis po nung takbo niya. At nung may isa pong pasahero na bababa po sana, hallelujah. Hindi po siya nakababa dahil nun po nalaman po namin na yung bus na sinasakyan namin ay nawalan po ng preno, hallelujah. Nandyan po mga minamahal, bilang tao, nakaramdam po ako ng takot, pag-aalala, hallelujah. Pero
naalala ko yung turo ng ating mahal na pastor na sa oras ng kagapitan tumawag sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan po yung mga kasama ko pong pasahero. Kitang-kita po yung pagpapanik po nila. Hallelujah. At ang ginawa ko po noon, hallelujah, nanalangin po ako ng tahimik sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At paulit-ulit ko pong sinasabi ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At alam nyo, mga minamahal, wala pa pong 5 minutes. Unti-unti pong bumagal yung takbo ng bus na sinasakyan Praise the namin. Lord, Hallelujah. hallelujah. At naitabi po ng malulhati. Hallelujah. At dumaan po yung pandemic. Nawalan po ako ng trabaho noon. Kung saan po inabot po halos ng 6 na buwan na wala po akong trabaho. Naging desperate po ako, mga minamahal. Nung una po lahat ng ina-applyan ko, sunod po sa kagustuhan ko na ganito yung gusto kong trabaho, kaya ganito rin po yung ina-applyan ko. Hallelujah. Pero dahil nga po sa tagal na wala na po akong trabaho, naging desperate po ako kahit po hindi ko gusto yung trabaho, ina-applyan ko. Hanggang sa pinaalala ng mahal na Panginoon, yung pagkukulang ko dahil nakalimutan ko siyang isama sa mga plano ko. Hallelujah. At nandyan, nanalangin ako sa mahal na Panginoon, humingi ako ng kapatawaran. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking pagkukulang kung nakalimutan ko kayo isama sa aking plano. Hallelujah. At kung ano man po yung trabaho na ibibigay niyo, hallelujah, tatanggapin ko ng buong puso. Hallelujah. Kung ano pong masusunod sa inyong kalooban. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, isang araw, 1 o 2 araw lang po yun na lumipas, pero na po agad tumawag sa akin, hallelujah, na company at inoferan po ako ng 3 positions agad. Hallelujah, praise the Lord. At sa madaling sabi po, isa po sa mga position na yun ay nakuha ko po. At yung position po na yun, yun din po yung trabaho na gusto ko. Hallelujah. At kumbaga hinintay lang po ako ng mahal na Panginoon na magtiwala sa Kanya. Hallelujah. At masama ko na rin po, noon pong kasagsagan ng pandemic din po, taong 2020 po, yung beloved papa ko po ay nagkaroon po ng stroke. Hallelujah. Kung saan po, mga minamahal, nakita po namin yung hirap ng mga beloved parents namin nung time na na-confine po si papa sa hospital. Hallelujah. Pero sa kabutihan ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Yung stroke po nila na yan, hallelujah, unti-unti pong pinagagaling ng mahal na Panginoong Hesus. At ngayon po, nakakalakad-lakad na po ang aking beloved Papa, hallelujah, praise the Lord. May sama ko na rin po, one time po, papunta pa lang po ako ng overnight noon. Nag-aayos na po ako noon. Hindi ko po napansin na yung electric kettle po namin, yung pagpapakulo po ng tubig, hindi po namin napansin na may tumagas pala na tubig. At yung wire po niya, nandun po, nabasa nung tubig, hallelujah. At nandun po ako, sakto po nandun po ako sa, kung saan nandun yung kettle po namin, hallelujah. Tunay po, nag-apoy po yun, hallelujah, ang laki-laking apoy, hallelujah. At ang tangi ko lang po nabanggit nun, hallelujah, hallelujah. At alam niyo po, pagbanggit ko lang po nung hallelujah, yung apoy po na yun, nawala po agad yun, hallelujah, praise the Lord. At pinag-ingatan po kami, hallelujah, hindi po pinahintulutan ng mahal na Panginoon na magkasunog, hallelujah. At ganoon din po, nung nakabalik po ako sa dako ng Manila, yung tangke po namin ng gas, sakto po naubusan na po ng laman yon. So, order na po kami ng panibago. At doon po nalaman namin na nung bibili na po kami ng bago, ang sabi po nung nagbebenta nung bagong tangke, yung gamit daw po namin ay may butas na sa ilalim, hallelujah. Dahil puro kalawang na sa ilalim, hindi po namin napansin. Pero sa kabutihan ng mahal na Panginoon, nandiyan yung pag-iingat, hindi po pinahintulutan na magkaroon ng disgrasya, hallelujah, at hanggang sa maubos po yung gas nung tangke na yon, hallelujah, praise the Lord.
last September lang din po, nakapunta po ako sa dako po ng Bohol. Papunta pa lamang po kami nung mga kasama ko sa airport. Doon pa lang po kami sa dako ng Skyway. Doon ay po, gabi na rin po kasi yon, maluwag yung daanan at alam po ninyo yung mga sasakyan. Talagang mabibilis po dahil Skyway po yon. So mabibilis po talaga takbo ng mga sasakyan doon. Nandyan po rin po yung pag-iingat ng mahal na Panginoon dahil meron pong biglang lumiko po sa kaliwa po namin, yung nasinakyan namin, hallelujah. Pero sa pag-iingat ng mahal na Panginoon, nandyan yung talagang hindi po talaga nagtama yung mga sasakyan kahit na konting-konti na lang po yung agwat namin, hallelujah. Pero nandyan yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. At nandun na po kami noon sa dako po ng Bohol, hallelujah. Patuloy pa rin po yung pag-iingat ng mahal na Panginoon dahil ganun ulit yung nangyari, mga minamahal. Nasa kalsada po kami na maluwag at yung mga sasakyan, mabibilis po yung takbo ulit, hallelujah. Pero nung time po na yon, meron na pong kasabay na mga sasakyan, tapos meron pong isang nag-overtake na papunta po sa gawin namin, hallelujah. Sobrang bilis po, hallelujah. Talagang hindi na nga po ako nakapag-rebuke, pero nandyan yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hindi po kami talaga nabunggo, hallelujah, praise the Lord. At kaya hindi po matapos-tapos na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapalang material, financial, physical, higit lalo sa pagpapalang espiritual, hallelujah, praise the Lord. At bago ko po tapusin ang aking patotoo, kami po ay mag-aalay ng isang papuring awitin para sa ating mahal na Panginoong Hesus.
Lahat magsabi ng praise the Lord. Misa pa magpalakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalas ng Praise God. God bless po sa ating beloved Sir Mika Angela de la Cruz sa kanyang buhay na patudo at awitin sa ating pinakamalaping super sumahulat at pinakamataas ang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamalaping sus, Sando Valor, ibagalang po sa Pastor Luis Estrada Almeida. Sa mga pag-alala and one truth, ginagalang Assistant Pastor Lina Salmedense and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, at sa lahat po nating mga kapatiran datihan mabuguan, at sa lahat po may numahal na nanonood o nakantabi po sa ating live webcast in Praise God, sa ating Facebook, Maminumhal page, maging sa YouTube channel, Maminumhal. Magandang oras po yan, Luzon, Visayas, Mindanao, Simbahing Dagat, Praise God, at magandang umaga na po sa mga oras na ito. Praise God, purihin ang ating pinakamalapit sa Praise God. Sa maros na minumahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuloy. Praise God. At kung nakanda na po, ating beloved brother Romeo Kachelian o Kacheliar, praise God. Siya na pong mapapayag na buhay na patuloy. Praise God. Ating beloved brother Romeo Kachelian, praise God. Sila mo papayag po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin mga minamahal. At ako po ay pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagluluhati ay sa aking pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pinagkaloob niya muli na may pahayag ang kanyang kadakilaan, paghihimala sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, way back 2016, mga minamahal, ako po ay sumubok na mag-apply sa Dako ng Maynila, mga minamahal. At ako'y nanalangin sa mahal na Panginoon Jesus na siya po ay dinigin niya po ang aking panalangin, mga minamahal. Mga minamahal, nung ako po ay nag-a-apply sa Dako ng Maynila, mga minamahal. Ang aking agency, mga minamahal, ay tumawag po sa akin. Nung time na yon, araw na yon, mga minamahal. Ngunit sa hindi inaasang pagkakataon, mga minamahal, yan po ay bagyo, mga minamahal. Kaya hindi po ako nakadalo sa araw na yon. Ngunit ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nanalangin sa Kanya, mga minamahal, kung yun po ay para sa akin. Sabi ko sa Kanya, kung yun po ay para sa akin, mahal na Panginoon Jesus, ay ipagkakalo mo po sa akin. Kaya yun, mga minamahal, isang araw po muli, tinawagan po muli ako ng aking agency na po na yan, mga minamahal. At yun po, binigyan po ng isang pagkakataon para ma-interview, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus, naabot niya ang aking panalangin, mga minamahal, ay ako po ay nakapunta ng Maynila, mga minamahal, at na-interview po, mga minamahal. Sa kasawin sa pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kami po ay 300 persons na nag-apply dyan, mga minamahal. Ay apat lang po ang nakuha dyan, mga minamahal. Ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay isa po dyan sa apat na po yan, mga minamahal, sa 300 na po yan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Kasi ako po ay pinag-ingatan niya, mga minamahal, hanggang ako po ay nakaalis ng ibang bansa, mga minamahal. Ako'y pinag-ingatan niya at ako po ay nakarating ng maluwalhati sa pamamagitan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinag-ingatan niya, mga minamahal. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat. Ako po ay binigyan niya ng opportunity, magandang opportunity, mga minamahal, nung ako po ay nandun sa ibang bansa, mga minamahal. Ay ako ay patuloy na pinagpapala ng mahal na Panginoon Jesus
mga minamahal, kasi nandyan ang pag-iingat, presensya ng ating mahal na Panginoon Hesus. Binigyan po niya ako ng magandang trabaho, mga minamahal, at umangat po, at pinagpala muli ako ng mahal ng Panginoon Hesus, mga minamahal, kasi inangat niya po ako at ako po ay na-promote sa isang trabaho sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. So ako ay napupurit, nagpapasalamat sa mahal natin Panginoon Hesus, kasi mga minamahal, ako ay pinagkaluban niya opportunity na yan sa loob ng 8 taon na ako po ay nasa ibang bansa, mga minamahal. Ay andyan po lagi ang pag-iingat ng mahal na Panginoon Hesus. Ngunit ang inyong amang lingkod, mga minamahal, ay mayroon pong nakagawa ng mga gawaing sanlibutan, mga minamahal. Bagkus sa mga kasama ko, mga minamahal, ay sila ay nagiinom ng alak, mga minamahal. Nandyan po yung maling gawain, mga sanlibutan, mga minamahal. Ngunit yun, napalo po ako ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nandyan po, ako po ay natamaan ng Delta virus, mga minamahal. Nandyan po yung COVID-19, mga minamahal. So, yun, mga minamahal. Kaya ako po ay, yun, akala ko ay simpleng ano lang, mga minamahal. Ako, simpleng sakit lang po, lagnat. Ngunit nung pang-apat, pangatlo, mga minamahal na araw na, yan na po yung pagdurugo ng aking ilong, nosebleed, mga minamahal. Nandyan na po yung hindi ako makakain ng maayos, hindi ka makakahinga, hindi, wala akong pang-amoy, panglasa, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, kasi nandyan po yung pag-iingat niya sa akin, hindi niya ako pinabayaan. Ako po ay nagpuri, nanalangin, lumapit muli sa Kanya, mga minamahal, na ako'y nagsisi, mga minamahal, sa lahat ng aking mga kasalanan, mga minamahal. Ngunit nandyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon Hesus. Diningin niya po ang aking panalangin sa 4 na araw. 5 araw, mga minamahal. Pinagaling po ako ng mahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya ako taos puso nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kasi iningatan niya at ako'y tinawag muli ng mahal na Panginoon Hesus para maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Hanggang ako ay pag-uwi ng Pilipinas, mga minamahal, nandyan po ang pag-iingat niya sa akin. Ako po ay nakarating ng maluhati at ligtas sa kadakilaan ng mahal na Panginoon Hesus. Kaya ako ay napupurit, nagpapasalamat sa Kanya, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakakilala, hindi pa ako na-save sa gawain na ito, mga minamahal. Sobra pong walang magulo ang aking kaisipan, mga minamahal. Walang kapayapaan ang aking pag-iisip, mga minamahal. Nandiyan po ang bisyo, pagmumura, nandiyan po ang mga sakit, mga minamahal. Lahat po ng mga kasalibutang gawain ay nasa inyong amang lingkod, mga minamahal. Ngunit, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig, sa pangalan na Jesus, mga minamahal, yan po ay instant tinanggal ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya ako'y taos puso na pupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ayun, last month, mga minamahal, ang aking beloved wife, mga minamahal, ay siya po ay sinumpong po ng asma, mga minamahal. Ngunit yan, sabi niya po, mga minamahal, hindi ako makahinga, sabi niya, mga minamahal. Hanggang ako po ay iniobserbahan ko po siya, hindi siya makahinga. Pinainom ko po siya ng tubig, mga minamahal. Sabi niya sa akin, hindi na niya kaya. Bilihan ko daw siya ng gamot. Ngunit sabi ko sa kanya, ako ay tayo manalangin, magpuri sa mahal na Panginoon Hesus. Kasi siya lang yung gamot at papagaling sa iyo ng lubusan. Ako ay nagpuri, mga minamahal, sa mahal nating dakilang Diyos, mga minamahal. Ako'y nagpuri, mga minamahal, lumuhod, nanalangin sa Kanya, sa dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay, na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. 5 minutes, mga minamahal, na hindi makatulog, nandiyan po na hindi makatulog, at hindi makahinga, puro ubo ang aking beloved wife, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nagpuri, mga minamahal, nanalangin sa mahal na Panginoon Hesus, wala pang 5 minutes, mga minamahal.
Siya po ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, o dakilang Diyos. Maraming salamat sa iyo sa lahat ng paghihimala mo, mahal na Panginoon Jesus, Lord God. Ganun na rin po, mga minamahal, sa aming beloved sister, mga minamahal, nung second week po ng October, mga minamahal. At yun po ay Wednesday po, mga minamahal. Ako po ay dumalo dito, mga minamahal. Ngunit ang aming beloved sister, mga minamahal, ay siya po ay kasalukuyang naglilibor, mga minamahal. Siya po ay mga anak, mga minamahal. Naglilibor po siya nung Wednesday, second week ng October, Wednesday, mga minamahal, madaling araw ng Wednesday, mga minamahal. Hanggang hapon po, mga minamahal, hanggang pagkatapos po ng gawain dito, mga minamahal. Hanggang ako ay nakahuwi, ninintay po ako ng aking beloved wife. Kasi siya po ay may trabaho, mga minamahal. Kaya nung ako ay nakauwi, sabi niya, ako ay pupunta sa aking kapatid. Kasi naglilibor siya, gusto niya magpa-CS, mga minamahal. Hirap na siya, mga minamahal, na naglilibor, mga minamahal. So, siya po ay maghapon na po na naglilibor, mga minamahal. Kaya sabi ng aking wife, ako'y pupunta doon kasi magpapa-CS na daw siya, mga minamahal. So, sabi ko naman, gabi na, huwag ka nang pumunta doon kasi gabi na, babae ka, baka ano pa ang mangyari sa'yo sa daan, sabi ko sa kanya. Kaya sabi niya sa akin, nag-text ang kanyang beloved sister na ipanalangin niyo, sister, ang ating beloved sister na naglilibor ngayon, na gusto niya, hirap na siya ngayon, na gusto na niyang mag-PCS sa dako ng dagupan, kaya gusto nang pumunta ng aking asawa doon, mga minamahal. Kaya subalit nung ako pagdating doon, mga minamahal, sabi ng aking asawa, manalangin tayo. Sabi sa akin, sige, magpuri tayo sa mahal na Panginoon Jesus, na siya hindi na ma-operahan, ma-CS, para at makapanganak siya ng normal. Ngunit, mga minamahal, nung kami po ay pumasok sa kwarto ng aking beloved wife, kami po ay nanalangin ng mataimtim sa ating mahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nagsisi. Sabi ko sa aking beloved wife, sabihin mo sa kapatid mo na magsisi siya sa kanyang kasalanan at manalangin siya para dinggin siya ng mahal na Panginoon Jesus. Ngunit yun, diretso pa rin yung pagpupuri namin sa aming kwarto ng aking beloved wife, mga minamahal. Hanggang kami lumuhod, nanalangin at umiyak sa mahal na Panginoon Jesus na nagsisi sa lahat ng aming mga kasalanan, mga minamahal. Nung bumaba ang aking wife, sa 5 minutes, mga minamahal, bumaba ang aking beloved wife, mga minamahal. At ako po ay patuloy pang nagpupuri, mga minamahal. Hanggang mga 5 minutes, mga minamahal, nung ako po ay bumaba na rin, may na-receive po kami na message sa kanyang beloved sister, mga minamahal, na nagbabantay doon. Sabi niya, sister, nanganak na ang ating beloved sister. So maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapuri-puri, kadakila, paghihimala niya, mga minamahal. Sobrang paghihimala ng mahal na Panginoon Jesus, dinigingin niya po ang aming panalangin sa Kanya. Inaabot niya ang aming panalangin sa Kanya, mga minamahal. So, ako ay nagpupurin, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kasi nandyan po lahat. Siya po lahat. Ako'y napupurin, nagpapasalamat, mga minamahal, sa mahal na Panginoon Jesus. Kasi siya po lahat na nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Kaya ako po ay, so hanggang dito na lang po ang aking pagpuri, pinakataas ng pagpupuri, pagpapala, pagsamba sa aking pinamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal sa Presbyad. God bless po sa ating bilang kapatid, Brother Romeo Cachillar, Presbyad, sa kanilang buhay na punto sa ating pinakamamalaking Presbyad na narinig yung mga minamahal, mga grabing himala, Presbyad, magmula sa virus, maminamahal, hanggang sa mga karamdaman, maminamahal. Ito'y pinanalangin nila sa ating nagsisi sila, pinanalangin ng Presbyad. Ito'y tinugon ng ating hanggang sa panganganak, maminamahal. Kung isipin po natin, Presbyad, kung masisaryan yung kanyang beloved wife, Presbyad, 2 pasakit, maminamahal. Bakit maminamahal? Bukod sa mahal yung babayaran mo, maminamahal,
yung maintenance pa, maminumhal na talagang yung sugat habang hindi pa siya gumagaling ay malaking maintenance yan. Pero lalo sa mga oras to, mahal ang lahat, maminumhal ng bilihin. Praise God, na talagang grabing himala sa himala, maminumhal, na nandun maminumhal, bagamat kung isipin ng tao ay masisisarya na yung kanyang beloved wife, ito pinaghimala ng ating nag-anak siya ng normal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sa unat panalangin natin ginagalang mga pastor, praise God, na nandun maminumhal sa bawat panalangin natin, praise God, laging tinutungon, bagamat minsan talagang ang tao, mga Kristiyano, maminumhal, na nagkakasala tayo, maminumhal, minsan hindi natin nababantay ang ating sarili, maminumhal, pero nandyan pa rin ang himala at pag-iingat ng ating pinakamahal na Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, sa oras na minumahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuong, praise God. Kung naganda na po ating beloved Sister Nida Bakuyag, siya na po ang papayag ng buhay na patutuong, praise God. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando D. Guzman, praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Welder Stradalmeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda. Napapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil anso na naman na maipahayag ko na naman po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nung October 31 po mga minamahal ay karawan ko po sa spiritual po mga minamahal sapagkat alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus 29 years po na rin po ako naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy po kaming pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yan ay talagang grabing pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat mula noon hanggang sa mga oras na po ito, ansa na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, talagang nandiyan din po yung mga karamdaman din po mga minamahal. Yung mga pag-uugali nga talagang hindi ko rin po ito maalis po mga minamahal na mga masamang pag-uugali po mga minamahal. Ngunit tunay nga na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mula nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan din po mga minamahal ang mga karamdaman namin ay ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal, beloved anak po mga minamahal na siya po yung talagang nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang karamdaman po na sa galis po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mula nung kami po naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na yan na punong-puno ng galis sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ito po inilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganyan din po dati po mga minamahal, nandiyan na mahina rin pong aking baga. Sa patuloy ko pong pagdalo po, nandiyan po sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At nandiyan din po, year 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal. Kung iisipin ko po mga minamahal, talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang tunay na ako po ay ginabayan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat bagamat noon po mga minamahal talagang nung nag-bleeding po ako mga minamahal, tunay na umasa lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At talagang nandiyan po na sa aking pagbe-bleeding po mga minamahal, talagang dumating po talaga yung nanghihina na po ako mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko po mga minamahal, ako po ay nanampalataya at nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpuri na nalangin po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, bagamat yung mga time na yun po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, bulok na po sa aking sinapupunan.
Hindi po ako nagpapunta po sa ospital po, mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa akin, pagpupuri lamang po, pagdalo po sa banal na gawain. Yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan din po, nito lamang po, mga minamahal, na October po, mga minamahal, September po, mga minamahal, no, yung aking beloved husband po, na nagkaroon po ng karamdaman po, mga minamahal, na ito po ay paalala na rin po sa kanya po, mga minamahal, sapagkat nagtrabaho po sa dako po ng, dyan po sa dako po ng Pampanga po, mga minamahal. Hindi na po siya nakakadalo po, mga minamahal. Imbis na po, pagpapala po ang kanyang matang paalala po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagkaroon po siya ng, nagkasakit po siya doon, nagkaroon po siya ng pigsa po. Umpisa lang po ito sa pigsa po, mga minamahal. Ngunit yung pigsa na yan, lumala nang lumala po. Salamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nakauwi pa po ang aking beloved husband po. Na sa pag-uwi na niya po sa bahay namin po, mga minamahal, talagang nakaratay na po siya sa higaan po. Na hindi na rin po siya makabangon po, mga minamahal, kung hindi siya alalayan. At talagang nansa na po na hindi na po yan makatihaya sapagkat yung pong tinubuan ng kanyang pigsa po, mga minamahal, ay dito po sa may bandang nauupuan at talagang hindi na po siya lumaki po ng isang, yung bukol po, mga minamahal, ay lumaki yan na parang kasing laki ng kamao ko po, mga minamahal, na talagang ito po, mga minamahal, nanigas na po ito, mga minamahal. Yung pigsa na yan po, mga minamahal, ay wala pong mamusungan po, mga minamahal, kaya yung sabi nga nila, yung dapa po, mga minamahal, na pigsa po, mga minamahal. Grabe pong paghihirap ang aking beloved husband. Talagang tunay nga na, alam niyo, mga minamahal, dumating na po yung talagang punto na parang susuko na po siya. Sapagkat po, mga minamahal, gabi po, sabi niya sa akin, hindi ko na kaya, sabi niya. Dahil po, mga minamahal, dumating na rin yung punto na maputla na siya, hindi na po siya nakakatulog ng gabi, hindi na rin po siya nakakakain. Tunay nga nagalabing payat na po niya. Talagang nandiyan po, mga minamahal, na masalang po talaga kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nung time na yun po, mga minamahal, dahil gusto namin pong pumutok yung kanyang pigsa po, dinala namin po ito sa Bulingit para pasilatan po yung kanyang pigsa. Pero ang nangyari po, mga minamahal, lalo pong lumala po yung kanyang pigsa po, mga minamahal. Talagang nung dinala namin po, mga minamahal, sumabay pong nag-trigger po yung kanyang yung blood sugar niya po, mga minamahal. Tunay nga na grabe po, mga minamahal. Na talaga nga po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, wala na po akong ibang ginawa ko, hindi manalangin na umasa na lang pa sa mahal na Panginoon Jesus. Bagamat po, mga minamahal, nakikita ko ang aking beloved husband na sabi niya, baka hindi ko na ito makakayanan, sabi niya po. Huwag kang magsalita ng ganyan dahil buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, sabi ko. Alam niyo, mga minamahal, yung pigsa niya po, mga minamahal, no? Tinignan po talagang nabulok na po yung ano po, mga minamahal. Nagkaroon po siya ng sugat na malaki po, mga minamahal, malalim po. Alam naman natin po, mga minamahal, na kung meron kang blood, yung mataas ang blood sugar mo, meron kang diabetes po, mga minamahal, mahirap gumaling po ang sugat po, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na napakabait ng mahal na Jesus sapagkat dito po, mga minamahal, pinabaka prayer namin, talagang wala pong sawa. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus na sa ating mga pastoral workers po na nandito po, mga minamahal, na patuloy na nananalangin po, mga minamahal. At talagang hindi po sila subuko na laging nananalangin. Talaga na sana. Grabe pa sa salamat ko po dahil noong time na nandun po kami sa hospital po, talagang nagpadala po sila ng
elders po mga minamahal, upang i-enhance po ang aking beloved husband po mga minamahal, dahil ilang araw na po kami doon, parang marami ng mga gamot po mga iniinom, pero bakit parang wala, parang baliwala lamang po mga minamahal. Ngunit nung siya po ay na-enhance po mga minamahal at po sa patuloy na pananalangin po, talaga tunay nga na sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ay unti-unti po mga minamahal yung naibsan yung kanyang nararamdaman. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na nung sabi ko po, ang panalangin ko po mga minamahal, na nandun po kami noon, na talagang hating gabi noon, lumuhod po ako mga minamahal lahat, na talagang tahimik po, na sabi ko man na Panginoon, na maghimala ka, na sabi ko po, makatihaya lang po ang aking beloved husband o makaupo man lang siya, kahit konti lang, sabi ko, uuwi na lang po kami at doon na lang kami magpapagaling, doon na lang siya magpapagaling sa bahay at makadalo na kami sa iyong banal na gawain, sabi ko po. Alam niyo mga minamahal, himala lang mahal na Panginoon sapagkat kinabukasan po mga minamahal, talagang yung aking beloved husband ay makatihaya na po at unti-unti na po siyang makaupo, na talagang nansan po na pinapalakas na po siya ng mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na nung umuwi na po kami dito, tunay nga na bagamat maraming mga gamot na ibinigay sa kanya, ngunit alam niyo po mga minamahal, hindi na po itinuloy yung mga gamot na yan po mga minamahal, bagkus kami po dumalo po sa banal na gawain. Alam niyo po, kung nakita niyo po siya nung unang-una pong makadalo po siya dito po mga minamahal, talagang hinang-hina po ang kanyang physical na pangangatawan po mga minamahal, talagang grabe pong pumayat po siya mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ngayon po mga minamahal, tunay na talagang siya po'y talagang pinagaling na po talaga totally ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Lahat ng yung sugat niya po mga minamahal naging piklat na po sa kanyang mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na pinapalusog na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagagawa na rin niya po yung mga gawaing bahay po mga minamahal. Ay talagang grabe po talaga ang pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay nga na nakita ko po talaga ang yung kanyang nakita ko po yung talagang panghihina niya po mga minamahal sapagkat nung umuwi na po kami ng bahay, talagang nung mga panahon na yun po mga minamahal, kung isipin ko po mga minamahal, talagang grabing napapayak na lamang po ako sa mga ginawa ng mahal na Panginoong Yesus dahil po nung dumating po yung aking anak po galing ng Manila po, siya po yung nung pag-uwi namin sa bahay, yung dalawa naming apo po mga minamahal, tinawag po niya at sabi niya, halika kayo dito mga apo. Sabi niya, mabuti nagkita pa tayo, sabi niya, dahil akala ko, mawawala na ako sa mundo, sabi niya. Alam niya, mga minamahal, grabing napaiyak po talaga ako, sabi ko, talaga, grabe pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat tayo nagkukulang po, mga minamahal, nandiyan pa rin po ang habag ng mga Panginoon. Nasaan pa yung pagmamahal ng mahal na Jesus? Sabi ko sa akin, beloved husband, sulitin mo yan, sabi ko, dahil binigyan ka ng isa pang pagkakataon na papaglingkuran mo ang mahal na Panginoon Jesus, sabi ko po. Tunay na napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po, ang dami-dami na pong mga ginawa ng mahal na Panginoon. Hindi na po mabilang sa aking mga daliri po, ang mga himala po na ipinakita ng mahal na Panginoon. Mga kagalingan ng aming mga karamdaman. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga biyaya at pagpapala niya po, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na hanggang sa mga oras na po ito, mga minamahal, patuloy pa rin niya po ako ginagamit bilang mga awin sa kanyang panalubasan. Kaya
Ako grabe pasalamat ko po sa ating pinakamamalapay na sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo di kitang pagpapalang espiritual, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Ispul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit Praise God. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay na patutuo. Praise God. Na grabing himala, praise God, na ginawa sa kanilang buhay, maminamahal, na talagang naikwento rin ni Tatay, praise God, yung pangyayari, maminamahal. Ito maminamahal ay isang parang aral, maminamahal, praise God. Dahil ang ating pinakamamalapay Jesus ay buhay. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord, and praise God, makinig kayo maminamahal. Totoo, ang ating Diyos ay buhay, maminamahal. Hinahanap niya, maminamahal, yung unang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay Jesus sa bawat isa sa atin. Praise God. Katulad ni Tatay, maminamahal, kahit na ilan lang kami maminamahal, dahil sila po yung nauna, kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Sila po yung nauna, maminamahal. Narito, maminamahal, kahit mga ilan-ilan lang kami, maminamahal, grabe yung pagpupuri nila sa ating pinakamamalapay Jesus. Huwag na natin maminamahal, hintayin. Katulad nung nangyari kay Tatay, maminamahal. Doon pa ba tayo susuko sa ating pinakamamalapay Jesus? Pag dumating na yung grabing karamdaman, praise God, di ba, pahirapan lang natin yung ating sarili, maminamahal, praise God. Pero kung maminamahal sa mga oras nito, maminamahal, nakita niyo ba yung buhay na patutuo, maminamahal? Pagpapala, maminamahal kung pagpapala, praise God. Dahil yung pinunta ni Tatay doon, hindi naman siya nagaliwaliw lang siya doon sa maminamahal. Naghanap buhay siya, maminamahal. Pero ang tanong, maminamahal, hindi po siya nakakadalo, maminamahal. Yun ang hinahanap ng ating pinakamamahal sa bawat isa sa atin. Praise God. Yung mainit at marubdob na paglilingkod natin sa ating pinakamamahal. Praise God. Na nandoon maminamahal, na sabi nga maminamahal, pag hindi na tayo nakakadalo, maminamahal, at minsan pahabol-habol na lang tayo, maminamahal, talaga na rin, mga kasingit ang gawa ng kaaway. Praise God. Kita niyo maminamahal, dinala siya sa ospital, maminamahal, hindi pa siya pinagaling, maminamahal. Praise God. Nandun maminamahal, yung ibang mga kapatiran nga natin, dinala sa ospital dito, maminamahal, hindi pa siya nakakilala, maminamahal. Hindi nga sila pinagaling maminamahal. Bagkus ay sumuko pa yung doktor, sabi niya, maghanap na lang kayo ng ibang doktor na makapagpapagaling sa inyo, maminamahal. Pero nung napunta tayo sa balanggawain ito, praise God, pinagaling tayo ng ating pinakamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Katulad ng ating beloved Tatay, praise God, isang patutuo, maminamahal, isang buhay na patutuo yan. Praise God, nandun maminamahal, bagamat nagkukulang, sabi ko nga, ang bawat isa sa atin nagkukulang, maminamahal, sa ating pagsisisi, maminamahal, at muling pagbalik loob sa ating pinakamamalapay Jesus, nandun maminamahal, patatawarin tayo ng ating pinakamalapay. Katulad maminamahal ng ating beloved Tatay, praise God, nung siya'y nanalangin, may pumuntang beloved elder, nanalangin sila, nagsisi siya, maminamahal, yung kalakasan, maminamahal, ipinagkaloob kaagad ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God, nagdesisyon siya na lumabas, maminamahal, unti-unti na siyang pinagaling ng ating pinakamalapay. Hanggang sa mga oras, so, kapiling na natin na nagpupuri sa ating pinakamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapay. Praise God. Sa oras na minamahal tayo, magpatuloy sa ating mabuhay and matutuwa. Praise God. Kung naganda na po ating beloved brother Fernando Di Guzman, praise God. Sila na po ang papayag ng buhay. Sundan po siya natin beloved sister Christine Cualquera. Praise God. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri at pagsamba, pagluwalhati, nauukol lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang at pagbati sa ating Evangelist Pastor Weldy Almeida at ganun din po na hindi malilimutan aral at turo Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa lahat ng kanilang mga anak, mga minamahal. At ganun din po sa mga beloved workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier. At ganun din po sa ating mga beloved elders. At ganun din po sa inyong mga minamahal, kapatid sa Panginoon, baguhan man, datihan, bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako ay bumabati ng maganda po na
na gabi na po mga minamahal. Ako po mga minamahal nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay. Sa ministeryo pong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala, mga minamahal. Siya po, nanyayahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sapagat sa ganitong gawain, mga minamahal, sapagat ako'y nanggaling din po sa reliyon, mga minamahal. Na ako po'y nag-overnight fellowship, mga minamahal. Sa pintuan po, mga minamahal, meron na po akong naramdaman na malamig na bagay sa akin, mga minamahal, na pumasok, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng pagpupuri ng ating mga awit, mga minamahal, sa kalagitnaan po, naroon po ako, mga minamahal. May lumabas sa aking mga luha, mga minamahal, mga minamahal, na hindi pa nangyari sa akin, mga minamahal. Ang luha po yan, mga minamahal, ay kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Sapagkat sumasabay po ako sa pagpupuri, mga minamahal, sa pamamagitan ng palakpak, mga minamahal, at talon, mga minamahal. Pagdating ng umaga, mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y dali-dali pong nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako'y nabautismuan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, umuwi po ako na galak, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, masaya po ako, mga minamahal. Ganun po ang aking naramdaman sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang sa patuloy, mga minamahal, ako po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat ang aking kagalakan, mahal na Panginoon, sa pagpupuri, mga minamahal. Sapagkat hindi pa ako marunong umawit, mga minamahal, sapagkat baguhan lang po ako sa pamamagitan ng palakpak at pagtatalon, mga minamahal. Doon po naramdaman ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya patuloy po ako dumadalo, mga minamahal, na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Na first love din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, natili po ako sa kanyang katuwiran, mga minamahal. Mga minamahal, nung araw, mga minamahal, ito po, mga minamahal, taglay-taglay ko po ito, mga minamahal, ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, sapagkat nanggaling po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po, halo-halo ang mga tao po dyan, mga minamahal. Iba-iba po ang salita, mga minamahal. Diyan po ako nung makisa masilok po, mga minamahal, sa kuto, mga minamahal, isang minahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, mag-edad ng mga 20, mga ganyan, mga minamahal. Kalakas ako po uminom, mga minamahal. Wala po akong trabaho, mga minamahal, sapagkat ang aking mga magulang, mga minamahal, may trabaho po sila, mga minamahal. Yung po, mga nangyari po sa akin ito, mga minamahal, sapagkat nangyari po ito sa akin, mga minamahal. Ako po ay napaaway, mga minamahal. Napaaway po ako sa empleyado, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal. Ako'y tinravel sa dako po ng Masilok, mga minamahal. Doon po ako nagpaumaga, mga minamahal. Sapagkat ako po ay nahulihan, mga minamahal, ang isang baril, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang aking kapatid, mga minamahal, magulang, mga minamahal, nalaman nila, mga minamahal. Ako po pala nandun na sa bayan, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yung po, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, wala pa sa mahal na Panginoon, talagang nasa akin lahat ang kalukuhan, mga minamahal.
Umuwi po ako sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang aking tatay, mga minamahal. Dalawa lang po kami dyan sa bahay na yan. Ako po ay pumunta ng Maynila, nagtrabaho bilang construction worker, mga minamahal. 6 na taon din po ako dyan, mga minamahal. Iba-iba ang aking kasamaan sa trabaho. Puro inuman, mga minamahal. Lahat ng kinikita ko, mga minamahal. Ito'y napupunta sa bisyo, mga minamahal. Paggamit sa marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hanggang sa umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po nakakilala ang aking kuya, mga minamahal. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon ko po nakita ang lahat ng himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Hanggang sa ako nagtrabaho sa Baguio, mga minamahal. 6 na taon din po ako dyan, mga minamahal. Bilang factory workers, mga minamahal. Diyan po ako dumadalo, mga minamahal, sa dako po ng kumbisyon, mga minamahal. Sa aking pagdalo, mga minamahal, masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Hanggang sa ako po'y napalayo sa aking boarding house, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang nasa isip ko na lang po, trabaho, mga minamahal. Napabayaan ko na po, mga minamahal, nung 3 bisis na dumalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal. Kaya po yun, mga minamahal, sa tagal po na minamahal na aking mga ginagawang ganyan, mga minamahal. Ito po ang aking mga bisyo po, mga minamahal. Barkada na naman po ako sa mga aking kasamaan sa trabaho, mga minamahal. Nanumbalik po ako sa aking mga gawa, mga minamahal. Pupunta po kami saan, mga minamahal. Kasama ko ang mga barkada, mga minamahal. Hanggang na-close yung pinasukan kong trabaho, mga minamahal. Umuwi uli ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Kinuha muli ako'y nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po dumadalo ako, mga minamahal, sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. Linggo po ako dumadalo sapagkat nasa gitna po kami ng bundok, mga minamahal. Nagtatrabaho po kami doon bilang isang workers, minamahal. 10 taon po ako nagtrabaho sa minahan, mga minamahal. Wala po, nandun po ang lahat ng aking bisyo. Wala po akong naipon, mga minamahal. Subalit nakakilala na po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang ginawa ko po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dito na po ako dumalo, mga minamahal. Ako po yung humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hiningi ko po ang kapatawaran, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ito po ay ibinalik sa akin, mga minamahal. Kaya hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang aking mga bisyo po, may karamdaman din po ako, mga minamahal, sa sakit ng ulo, trangkaso, lahat po yan. Bumabalik po yan, mga minamahal. Yan po yan, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras pong ito, binago na rin po ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, sapagkat ang mahal na Panginoon Jesus, sa aking buhay, mga minamahal, nandun po ang aking panalangin sa Kanya. Gabi, umaga, mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nalangin, humingi ng kapatawaran, mga minamahal. Pinaisip ng mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. At muli po ako nanumbalik, mga minamahal, 3 bis na po akong dumadalo, mga minamahal, sa oras pong ito. Taglay ang kagalakan sa atin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Nandun po ang pagtatapat, mga minamahal. Pag may dumarating na pagpapala, yun po, mga minamahal, sapagkat ito rin po ay isang kaligtasan, mga minamahal. Ako po ay nagtatapat sa Kanya, mga minamahal, ibinibigay ko po rin sa Kanyang ikapo at handog, mga minamahal. Kaya ako ay nagpupuri at nagpapasalamat
sa katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa overnight mga minamahal, sapagkat ito'y kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapubriyan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless, beloved Fernando de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutuo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong buhabati oras sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat. At ganoon din po, doble paggalang at respeto sa ating minamahal. Ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will D. Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, their beloved children and family, ating mga minamahal na pastoral workers po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na Sister Vine, ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, kung may bisita po, mga minamahal, welcome po kayo. Mga minasa gawain ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganoon din po sa ating mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, mga followers po natin sa YouTube. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo ang mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Christine Cualquiera. Sundan po siya natin beloved Norman Entrada. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibabati po ng magandang hiling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang ating pong mga buong Almeida family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang daling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kahabagan at sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil alam niyo po mga minamahal, na is kumuling i-share ang kamanghamanghang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa aking buhay. Way back po nung elementary days, alam niyo po mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay sobra pong napakasakitin na andyan po na madalas po akong dalhin sa hospital dahil po ako po yung may karamdaman na UTI at saka po anemic po. Alam niyo po mga minamahal, kada lalagnatin lamang po ako at mamumugto, ang aking mga mata, hindi po yun ordinary na trangkaso lamang po, bagkos yun na po, inaatake na po yung karamdaman ko na po yun, at sabay pa po yun yung UTI at saka anemic ko po. Alam niyo po mga minamahal, yung white blood cells ko po, kapag nagpapacheck up po ko, ang findings po palagi ay yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung aking red blood cells, kaya po madalas namumutla po ako at nangihina po sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil magmula po nung ako'y kanyang kinahabagan na gamitin po dito sa kanyang banal na ubisan at kinahabagan na maglingkod po sa Kanya sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako po ipinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at baon-baon po ang kalakasan sa mga oras na ito. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa bukod po sa mga kagalingan na yan na maging pag-iingat din ng mahal na Panginoong Yesus. Nais ko din pong i-share mga minamahal, hindi ko pa po pala na-share to dahil po nung nagbulay-bulay po ako nung isang gabi sa kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maalala ko lamang po, 3 weeks ago po, ang iyong abang lingkod ay nakasakay po sa van po. Alam niyo po mga minamahal na pauwi na po kami that time, andyan po na gabi na rin po yun, at ang driver po ay mabilis pong magpaandar po ng van po sa mga oras na yon, at mahimbing na po yung tulog po namin. At alam niyo po mga minamahal, sa hindi inasang pangyayari, sobrang bilis po ng pagdadrive po ng
driver po ng aming sinasakyan na van, nandyan po na bigla pong may tumawid na aso, na bigla na lamang po kami nagising na halos matumba po, halos tumagilid po yung van sa mga oras na yon. Buti na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil andyan na tayo tinuturuan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, nandyan sa disgrasya at kapahamakan tayo, mag-rebuke lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na andyan na yung abang lingkod ay naparebuke na lamang po. Bigla po ako nagising na yun, na kitang-kita ko po na yung van sa sobrang bilis po at iniiwasan po yung aso na biglang tumatawid. Andyan po na halos tumagilid na po yung van na po na aming sinasakyan na naparebuke na lamang po kami ng hallelujah in Jesus name. Alam niyo po sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, ang dahan-dahan po, unti-unti po yung van ay bumalik po sa normal po na katayuan niya. Andyan na pinag-ingatan po kami nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po that time, andyan po na after po nung nag-review po kami sa tulong ng mahal na Panginoong Yesus, naging okay na po yung daloy na aming pong pagbibiyahe. Kaya nagpapasalamat po kami, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya na po na yan. At nais ko rin din pong i-share yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andiyan na, pauwi na po kami that time. Nakasakay din po kami ulit sa van noon. September po yun, 2019. Andiyan po na, pauwi na po kami at hindi po inaasang pangyayari. Nakita po namin na yung bandang harapan po namin, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa sa mga oras na yan. Yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide nagkakaroon na po ng landslide po. Andiyan po na that time po, nakikita na rin po namin na yung driver ay nagpapanik na rin po siya, hindi na rin po niya alam yung gagawin. Pagtitingin naman po kami sa bandang likuran po namin, nandiyan na tuloy-tuloy pa rin po yung mga sasakyan na sa likuran po namin, kaya hindi po kami makaatras. Pagtitingin naman po kami sa bandang kaliwa po namin, nandiyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, alanganin din po kami sa kanan dahil kung maalala naman po natin ang daan po sa Baguio, talagang andyan nabangin po yan kaagad. Andyan natitingin po kami sa kanan po namin, andyan po nabangin na po yun. Alam niyo po, sa mga oras na yon na ang yung abang lingkod ay kinabahan na rin po dahil po sa paligid ko po andyan na napapanik na po sila at maging yung driver, yun po yung kinatatakutan po namin kasi nakikita na rin po namin na yung driver, hindi na rin po niya alam yung gagawin sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod ay kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na maalala lahat po ng pangangaral po na ng ating pong parents in the Lord na tayo tinuruan na kung tayo nasa gitna man ng kagipitan, nandiyan na tumawag lang tayo sa mahal na Panginoong Yesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun na ako po'y napag-rebuke na lamang po ng hallelujah in Jesus name. Alam niyo po, sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute lamang po yung landslide na yan, nandiyan po na pinahinto po yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sabay-sabay po kami nakauwi sa amin pong kanya-kanyang tahanan. Kaya nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat din po ako sa patuloy po na kalakasan niya na pinaprovide po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lamang din po nung November 2021, ang yung abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, ang yung abang lingkod ay sobra pong nangihina ng lulupaypay at grabe po yung pag-ubo ko po na sobra po na hindi lamang po normal na pag-ubo po yun dahil dumadating po sa point na sobrang sakit po ng aking likod at talagang hinahabol-habol ko po yung hininga ko po dahil po sa mga oras na yan, grabe na po yung affected na po yung lungs ko po sa mga oras na yan. Alam niyo po mga minamahal, ako po yung humingi lamang po ng habag sa mahal na Panginoong Yesus, humingi ng kapatawaran po sa akin po lahat-lahat na nagawa pong kasalanan sa isip po, sa salita, puso at sa gawa. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus, nung nakaraang year lamang po, December po yun, andyan na, nagtry po ako ulit na magpa-check up. Alam niyo po, mga minamahal, ang findings po nila, yung dating nakikita po nila na grabe pong lala po sa aking lungs, sa aking pong baga, andyan na inalis po yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At bilang patunay po na gusto po talagang makita ng doktor na ako po talaga ay magaling na po, andyan po na pinapunta po nila ako sa isang hospital at gusto po nilang pinapunta po nila ako sa isang laboratory at gusto po nilang
ma-check po ang aking saliva na nanggagaling sa baga kung talagang wala na po ba yung mga infectious disease na po na yon. Alam niyo po mga minamahal, nagbigay po ako ng sample ng aking saliva at yun po ay dinala po sa laboratory po yun. Alam niyo po, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, na andyan na after ko pong magpa-test po, ako po'y kinontak po ng isang nurse na nag-check po doon, na nag-assist po doon sa akin pong result. Alam niyo po, sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung result ko po ay, ako po yung nag-negative, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat din po ako sa kagalingan ng mahal na Panginoon. Nung maalala ko po, nung college days ko po, ako rin po yung nagkaroon ng karamdaman na acute otitis externa po, na kung tawagin nila, na sobra pong abnormally nagproduce po ang aking tenga ng nana at dugo, na sobrang sakit po, na dumating po sa point na hindi po ako makapag-concentrate, no, sa school ko po noon, kaya humingi po ako ng medical certificate at yun po yung naging findings nila. Ako po yung pinapabalik po sa hospital para po magkaroon ng mini operation at alisin man kung ano man po yung nasa tenga ko po. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, pinaisip na lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus na imbis na bumalik doon ay mag-ayuno na lamang po. Alam niyo po mga minamahal, na bago po ako mag-start, nararamdaman ko pa po yung karamdaman ko na po na yun, na sobra pong kumikirot po yung aking tenga, na dumadating po sa point na pati yung hanggang ulo ko po, andyan na, sumasakit na rin po. Gano'n na po kalala siya, na nawawala na po ako sa concentration at sa focus po sa akin po mga ginagawa. Alam niyo po, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, after po matapos po yung pag-aayuno na po na yan, andyan na, sa unang dalangin po natin po, parents in the Lord, andyan na, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman ko na po na yan, andyan na, inalis po yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa himala ng mahal na Panginoon, after lamang po ng pag-aayuno. Alam niyo, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus ay hindi po nagkaroon ng mini operation or wala po, at wala rin pong nilagay na gamot. Sa pag-aayuno na lamang po, alam niyo po, ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kaya nagpapasalamat po ko sa kagalingan na po na yan ang ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat din po ko sa mahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung patuloy po na binibigyan niya po ako ng kalakasan sa akin po trabaho. Nais ko lamang pong pagbulayan yung mga pagpapala ng mahal na Panginoong Yesus, na nais ko lamang din pong i-share sa inyo na ang pagbibigay ay talagang susi ng pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, na ako sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus, nung ako po binigyan ng mahal na Panginoong Yesus na ng isang trabaho sa isang office, sa isang distribution company. Alam niyo po mga minamahal, nagdi-desire pa, dumating po sa point na sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon, gusto ko po ulit magkaroon ng part-time job kung kalooban mo lamang po. At dahil kailangan ko po, mahal na Panginoon, bilang pangdagdag po sa amin pong pangangailangan, andyan po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus, na sa tulong lamang po ang habag ng mahal na Panginoong Jesus, nung una po, andyan na binigyan niya po ako na sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon, na naging isang college instructor po doon sa isang school po na aking in-applyan dati, at dinagdagan pa po yan ng mahal na Panginoong Yesus ng isang school, kaya pinapasalamatan ko po lahat-lahat ng pagpapala na yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na bukod po yan sa mga pagpapala po na yan, na andyan na pati rin po yung kalakasan ng mahal na Panginoon, na saganang sa akin hindi ko po yun kaya, kasi po kung titingnan po yung credentials ko, talagang marami pa pong mas deserve doon po sa mga ina-applyan ko. Pero sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dahil nakikita niya po yung ating pangangailangan at kung ano po yung ating kailangan, talagang andyan na gumagamit ang mahal na Panginoong Yesus ng isang trabaho para po tayo kanyang tulungan. Kaya nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng pagpapala na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus, bagamat hindi po ako karapat-dapat, andyan po na patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, na andyan na bagamat di po karapat-dapat, andyan na patuloy na pinanghahawakan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Christine Cualquiera.
mga minamahal. Alam niyo po, yung nabanggit niya sa katapatan niya sa pagbibigay, mga minamahal. Diyan po nakasalalay, mga minamahal, yung katugunan ng ating panalangin, mga minamahal. Kung tayo po yung nagtatapat, mga minamahal, yung pong kagalingan ng ating karamdaman, makakamtan po natin, mga minamahal, yung pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po lahat nakasalalay yung mga pagpapala na banggit ng ating mahal na kapatid. Diyan po nakasalalay sa pagbibigay po yan. Napakadaling kausapin mahal na Panginoon kung matapat po tayo sa pagbibigay, mga minamahal. Kaya kailangan po natin gawin yun, mga minamahal. Yun po yung mga panaginip, mga minamahal. Yan po mga kailangan po nating manalangin, mga minamahal. Sapagkat yung panaginip na yan, yung nagising ka, yung panaginip nagising ka, mga minamahal, may ibig sabihin po yan, mga minamahal. Katulad po ng panaginip ng ating mga kapatid, kailangan po natin magdubli panalangin po tayo dyan. Mga minamahal, nagpapaalala po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung medyo malalim po, mga minamahal, yung napapanaginipan natin, nagising po tayo, mga minamahal, humingi po tayo ng karunungan sa mahal na Panginoon na ating mapag-unawa yung pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos po natin, mga minamahal, sagana po sa karunungan, mga pinagkakalupos sa mga anak niya, mga minamahal. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay ng patutuwa. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved Brother Norman Entrada po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng paggalang, dobling paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganun din po sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Bumabati rin po ako sa mga beloved children. Ganun din po sa ating beloved ordained preacher. May sa kanya pong mahal na anak, Sister Ate Baines. Sa ating pong mga beloved elders, ganun din po sa inyo, lahat po ng minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang gabi na po. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa pong pagpapala ang bigyan po ng pagkakataon na mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po, nais ko rin pong pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa oras na ito na dahil nung araw po, mga namahal, talagang nung ako po hindi pa po nakilala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang na po yung kaguluhan ng aking buhay, mga namahal, dahil talagang broken family po kami, mga namahal. Tunay po na talagang lalo pang gumulo po yung aking buhay nung ang aking mahal na ina, mga namahal, ay talagang siya po yung na-aksidente, mga namahal. Talagang tunay po, mga namahal, na talagang po yung naiwan na mag-isa. Diyan po na talagang sa mga kamag-anak na lamang po ko tumira, mga namahal. Kaya talagang ako po yung natutong magbisyo, mga namahal. Natutong manigarilyo, uminom ng alak, mga namahal. Diyan na talagang puro barkada na lang po ang aking kasama. Kaya talagang natutunan ko po yung mga bisyo na yan, lalo na po, mga namahal, nung ako po'y nahumaling, mga namahal, sa talagang pinagbabawal na gamot, mga namahal. Talagang tunay po, hindi pa po ko nakontento, mga namahal. Talagang pati pagbibinta, mga namahal, talagang pinasok ko na po, mga namahal. Diyan po na talagang walang kapayapaan, mga namahal, yung aking buhay nung araw, mga namahal. Talagang ito po'y nagbunga ng karamdaman, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang dahil ako nga po'y
Ano lang po sa aking mga kamag-anak, mga namahal, talagang tunay na talagang ako po'y nahirapan po mga pag-amot, mga namahal. Talagang hindi ko po sila masisi, talagang may hangganan po yung tulong, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang hindi po ako nakapagpatuloy sa pagpapagamot dun sa karamdaman ko pong sakit sa bato, dun po yung high blood. Nakitaan rin po ako ng sakit sa puso. Talagang ando po yung kawalan ng kapayapaan, mga minamahal. Talagang tunay po, mga minamahal, na talagang doon sa kalagayan kong yun, mga minamahal, talagang doon ko po naalala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon po ko natuto ng talagang manalangin, mga minamahal. Diyan na talagang may mga maraming simbahan din po akong napuntahan, mga namahal, dahil talagang gusto ko pong makaalis doon po doon sa kalagayan kong yun, mga namahal. Tunay po, mga namahal, talagang ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil talagang siya po'y nagbigay ng isang pastor, mga namahal, ebanghelista, na talagang tunay na talagang nalangin, mga namahal. At ako po'y nagpapasalamat dahil naabot po ako, mga namahal, sa mga panalangin nating minamahal na pastor, mga namahal. Po'y nakakilala, mga namahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga namahal, na talagang nung nahanap ko po ang ating banal na gawain, mga namahal, talagang hindi na po ako nagdalawang isip, mga namahal. Ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na po nagpabautismo, mga namahal. Tunay po sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal. Talagang after baptism, mga namahal, yung una kong talagang naramdaman yung kapayapaan, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang sa aking patuloy na pagdalo, doon yung kagalakan na nararamdaman ko, hindi ko na naiisip yung karamdaman ko, mga namahal. Tunay na talagang isang araw, mga namahal, talagang napansin ko na lang, mga namahal, na talagang yung mga karamdaman ko pala, mga namahal, na yan po'y winalis na po ng ating pinakamamahal, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na talagang yung mga bisyo ko, mga namahal, yan po'y instant pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po, ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at maging sa talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapala, mga namahal, pagka dumarating po yung mga pagsubok, karamdaman, talagang tunay po na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siyang nagbibigay ng kalakasan, kagalingan, mga minamahal. Talagang wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi talagang magpatuloy lamang po, mga minamahal, sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, magpatuloy sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na talagang hindi ko rin po makalimutan, mga minamahal, na nung ang nagkaroon ng karamdaman yung aking mahal na anak, mga namahal, nung siya po'y bata pa lang po, mga namahal, talagang siya po'y nilagnat, mga namahal, tapos nagsusuka. Diyan po na talagang nag-LBM po siya, mga namahal, talagang nagbabawas siya ng tubig, mga namahal, walang tigil, mga namahal. Tunay pa, mga namahal, na talagang habang tumatagal, mga namahal, talagang hindi humihinto, maya, mga namahal, talagang sumusuka siya, mga namahal, talagang dumudumi ng yung sintabi po sa mga kumakain, mga namahal, talagang tubig po yung lumalabas sa kanya, mga namahal. Talagang nakita ko po yung mahal na anak, mga talagang nanlupay-pay, mga minamahal. Nanghina siya, mga namahal, talagang andyan namutla siya, mga namahal, talagang bilang tao, mga namahal, talagang natakot po kami, mga minamahal, talagang hindi namin alam mga aming gagawin, mga namahal, talagang
nung minsan na talagang nakita ko biglang parang nanigas po yung aking mahal na anak, mga namahal. Talagang tapos nakita ko parang tumilik. Lalo po kaming yung hindi namin yung takot na nararamdaman namin ng mga namahal. Talagang wala po kong ginawa mga namahal, kundi talagang ako po yung nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagsisi, nanalangin, lumuhod po mga namahal nung time na yon. Talagang nanalangin, nagtiwala lamang po mga namahal dahil talagang wala po kaming magawa mga namahal. Talagang tunay po mga namahal na pagkabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung pinagmasdan ko yung aking mahal na anak mga namahal, talagang nagulat ako mga namahal. Talagang parang nagdahilan lang mga minamahal. Nung hinawakan ko yung mahal na anak ko mga namahal, talagang parang wala na po yung kanyang init ng katawan, lagnat mga namahal. Parang nagdahilan na po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po nagpasalamat sa ating pinakamamahal sa mga himala pagpapala na po yan mga namahal, maging sa talagang kalakasan, maging sa aking beloved wife, mga namahal, na talagang ang akala ko po, hindi ko po siya, bagamat nung araw mga minamahal, talagang pinipilit kong sumama yan, sumasama po yan, subalit napipilitan lang siya mga namahal. Talagang nung tumagal mga namahal na niyayaya ko siya dito, pag niyayaya ko, nag-aaway na kami mga minamahal dahil talagang ayaw talaga niyang sumama. Kaya ginawa ko mga namahal, talagang pinabaya ko na lang po sa pinakamamahal na po Jesus. Tumagal po ng almost 20 years bago po siya talagang naisama ko po mga namahal. Salamat sa pinakamamahal na po Jesus. Kanya pong kahabagan mga namahal. Tunay na talagang dalawa na po kami mga namahal na dumadalo. Kaya po pinasalamatan ko sa pinakamamahal na po maging sa kagalingan na kanyang naranasan mga namahal, dahil madalas sumasakit po yung tiyan niyan mga namahal pag dumarating po yung kanyang buwanan mga namahal. Minsan mga namahal, talagang isang gabi mga namahal, talagang namimilipit siya sa sakit mga namahal. Talagang umiiyak mga namahal dahil sobrang sakit na naranasan niya mga namahal. At sabi ko sa kanya, tayo lumuhod at tayo magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkatapos namin magsisi mga namahal, talagang nilihans ko siya mga namahal, kinas out ko mga namahal yung sakit doon sa nararamdaman niya mga namahal. Salamat po sa pinakamamahal dahil instant po na naalis po yung pananagit ng kanang tiyan mga namahal. Kaya po salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na binibigyan na pinakamamahal po. Hindi po kami pinababayaan mga namahal. Talagang sa mga pangailangan namin, talagang diyan pinaprovide natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na naman po mga minamahal ang pinasalamatan ko, yung mga pagpapalang pisikal, material, higit yung pagpapalang pisikal. Kaya lahat na po ng kapurihan pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. God bless mahal na kapatid, beloved brother Norman Entrada, sa pinagpalang buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Junilyn Milan. Junilyn Milan po. Sundan po siya ng ating beloved brother Jared Manginlod po, mga minamahal. Brethren po natin ito from Las Piñas, mga minamahal. Magpapatuto po kayo pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako ay napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, at sa inyo rin po yung mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat.
Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga, na matagal ko po itong tinaglay at aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis, mansakitin na ulo, laging sumasakit din po ang aking dibdib at ang aking likod, at nagkaroon din po ako ng UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung aking masakitin na sikmura, na kapag sinusumpong po ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay na-invite ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawaing ito, at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved children, square, prepare. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay may taglay po ng mga bisyo katulad po ng pag-iinom, pagsusugal, tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, na noon maminamahal ay nagkasakit po siya ng pasma, maminamahal. Noong time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa akin, sa bahay po namin, naligo po siya ng pagod, at nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally makalakad. At nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, daling ko siya sa doktor. Ngunit nung dinala ko po sa doktor, mga minamahal, ay hindi po siya gumaling doon, bagos lalo po lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko na dalhin po siya sa ating banal na gawain, araw po yun ng Merkules, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama, minamahal. At the time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala, minamahal, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay, minamahal, na yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong mga time na yun, minamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, pakita mo po ang himala, na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Dahil nung binautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband, after po na mailubog siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman, dahil nung ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi na po ako dumadalo noon, maminamahal. Ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa pusong, maminamahal, at high blood at lamig sa buong katawan, maminamahal. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, maminamahal, taon 2004, maminamahal, isang araw, maminamahal, nakaramdam ako ng kakaiba sa aking katawan, maminamahal. Naramdaman ko na lamang, maminamahal, sa aking sarili na talagang biglang bumilis po ang tibok ng aking puso, maminamahal. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin, maminamahal. Kaya nung mga time na yun, maminamahal, tumawag po ako dito sa pastoral house at nakausap ko noon si Ate Marilis, maminamahal. At sabi niya po sa akin, magsisi, sabi niya po sa akin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang dahil nga po na hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain, na walang na po talaga ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa isang ospital, maminamahal. At nung dinala po ako na aking mahal na ama sa ospital, maminamahal, hindi po ako gumaling doon, maminamahal. Lalo pong lumala po ang aking mga karamdaman, maminamahal. Kaya nung inuwi po na po ako ng aking mahal na tatay, on the way na po kami, papunta na po kami sa aming bahay. Sabi ko po sa aking mahal na tatay na ibalik na niya ako uli sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya, maminamahal. Kasi yung aking puso noon, maminamahal, napakabilis po ng tibok nito, maminamahal. At naramdaman ko na nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. At
Tumaas din po ang aking blood pressure, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talaga napakahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal. Patunay po talaga, mga minamahal, na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayaw po niya na mawalay po tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Labis po ang pagsisisi ko po, mga minamahal, humingi po ako kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako sa lahat po ng mga pagkakasala ko po sa iyo. Babalik na po ako sa iyo, mahal na Panginoong Hesus. Kaya nag-decide po ako, mga minamahal, na bumalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong time po na tumawag po sa akin na aking mahal na asawang minamahal, nandun pa po ako sa aming probinsya. Sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon at iuwi na po ako dito sa Pangasinan dahil dito na nga po kami nakatira, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, dumating po yung point, mga minamahal, na talagang hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Ang pakiramdam ko po, mga minamahal, sa aking sarili, nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Parang bibigay na po talaga ako, mga minamahal. Ngunit, nandyan po ang pag-comfort po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Sa tuwing ako pinagpupuri sa Kanya, mga minamahal, nararamdaman ko po talaga, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam ko, minamahal, nung ako po ay nag-decide, mga minamahal, na bumalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lagi nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong, humihingi po ng kapatawaran. Nag-aayon ng mga minamahal. At ibinalik ko, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, na may katapatan, talagang susi po ng pagpapala, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dahil nung ako po ay nagsisi, mga minamahal, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpakumbaba po sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, sa Kanyang kahabagan, mga minamahal, sa undalangin po ng ating mahal na pastor, kamalikat po ang mga manggagawa ang aking karamdaman ng sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, mga minamahal. Ito po'y gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang nung araw, nung nagkaroon po ako ng karamdaman, talagang payat na po ako, mga minamahal. Grabing butot na balat na po ako noon, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mga mahal na Panginoon, sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggawa, sa Kanyang kahabagan lamang, minamahal, unti-unti po akong pinapalusog po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat. Patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Kanyang banal na basan bilang mga awit. Ganyan din po ang aking mga anak, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless po, mahal na kapatid. Junelin Milan sa pinagpalang buhay na patutuo. Bali, tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit, mga minamahal. Umawit po tayo, mga minamahal. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, mula nang tanggapin ko si Iso Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso, mula nang tanggapin ko si Iso Kristo. May kagalakan sa aking puso, pagmahali, napakaganda talaga. Naglalakad sa hangganan, sa syudad na hindi marunong.
oras ng Jesus. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord.
louder than before. I wanna sing a little louder than before. I wanna spin wilder than before. I wanna shout louder, yeah, yeah. I wanna say freedom.
awitin niya ating pong beloved Children's Choir. Salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga mong minamahal, sabi na awitin ay ang pagpupuri at ang tunay na pagsamba sa mahal na Panginoon ay sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan at itong ating ginagawa mong minamahal ay ito ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa aming mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, sa mga bisita, wala kayong anumang makikita rito anumang imahin o ribulto sapagkat gaya ng nasulat at ng inyong napakinggang awitin ay hinahanap ng Panginoon ang tunay na mananamba sa Kanya sa pamagitan ng Espiritu at ng katotohanan. Praise the Lord. Amen. At sa paraan na ito, mga minamahal, kapag ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay hindi masayod na kagalakan po ang ating nararamdaman, mga minamahal, anuman na kabigatan, anumang problema, anumang pagsubok, kabighatian, kalumbay, kalungkutan man na maaari nating pagdaanan, mga minamahal, kapag ating maramdaman ang banal na presensya ng Panginoon, ito'y nawawala kundi mas nangibabaw yung kagalakan, kasiyahan, kapayapaan nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Ang laging pinakatas na puri pagsamba na ukol lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tayo mga minamahal ay magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay pinagpalang patotoo. Amen. At na pong ibinibigay muna ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Jared Manginlaud. Amen. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon, beloved, ating po beloved brethren po from Las Piñas. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon. At sundan sila na ating pong beloved sister Riza Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na mga pagpupuri, pagluluhati, at pagdakila isa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. And I will give double honor, respect to our beloved honorable pastor, Evangelist Woody Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, to his beloved children, at sa di malilimutan na mga ginuntuang turot aral po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Praise the Lord. At ako po'y babati, mga minamahal ko na magandang umaga na po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan, datihan man. Praise the Lord. To our beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir and family, to all beloved pastoral worker, beloved instrumentalist, beloved choir. Praise the Lord. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, na ako rin po'y nabigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat po sa Kanya. Praise the Lord. At ako po'y nakadalo dito sa banal na gawain, dito po sa San Carlos, Pangasinan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang aking patutuo po, mga minamahal, ako po ay nasave sa banal na gawain ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil po sa karamdaman ng aking mahal na ina. Dahil ang aking mahal na ina, siya po ay nagkaroon ng maraming karamdaman. Ang kanyang pinakamalubhang karamdaman ay ang kanser sa matris, mga minamahal, na siya po ay na-general check-up sa Provincial Hospital po ng Dumaguete City, Negros Oriental, mga minamahal. Alam niyo po, araw-araw siya po ay umiinom ng gamot, mga minamahal, thousands milligrams, subalit ito po ay walang kagalingan. Sa madaling sabi po, mga minamahal, ang doktor po ng provincial ay nag-give up na po, mga minamahal, sa kanyang karamdaman. Kaya siya po ay inilipat sa private hospital ng Holy Child ng Dumaguete City. Pagdating po ng Holy Child, araw-araw po, nag-take po siya ng gamot, wala rin pong kagalingan. Kaya sa madaling sabi, ang doktor po ng Holy Child nag-give up na rin po. Kaya ang ginawa, inuwi na lang po sa aming bahay. So, mga minamahal, napakahirap na mawalan ng mahal sa buhay. Kaya naghanap po kami ng paraan, ang aking pamilya, upang mapagaling lang ang aking mahal na ina. So naghanap po kami ng mga albularyo, mga espertista, mga minamahal. Kahit anong request nila, binibigay po namin. Subalit mga minamahal, wala rin pong kagalingan. Kaya mayroon po kaming relihiyon, mga minamahal, kami po protestante. So, nag-give up na rin po yung albularyo.
pumunta po kami sa pastor namin para manghingi ng tulong upang mapagaling lang ang aking mahal na ina. Subalit sabi ng doktor, sabi ng pastor, may binigay daw na instrumento ang Panginoon, walang iba kundi ang doktor upang magpagaling sa mga may sakit. Pero sabi ng aking mahal na ina, Pastor, galing na po kami sa doktor, sa provincial, sa Holy Child. Nag-give up na po sila. Wala na po silang magagawa sa aking karamdaman. Kaya sabi ng pastor, wala na po siyang magawa, mga minamahal. Kaya nung nalaman ng aking mga loved ones, mga kapatid ng aking mahal na ina, aking mga tiya sa Manila, ng aking mahal na ina, hindi na po gumaling sa Negros. Nagpadala po sila ng suporta upang makarating po ng Manila ang aking mahal na ina upang siya po'y may pagamot sa PGH Hospital kung saan andyan yung mga espesyalistang doktor galing ng Amerika. So sa madaling sabi, mga minamahal, nakarating po ang aking mahal na ina sa PGH. Pagdating ng PGH, mga minamahal, sabi ng espesyalistang doktor, Mrs., kahit saan kang hospital, kahit sinong doktor, kahit anong gamot, wala nang magpapagaling sa iyo. Himala na lang ng Diyos ang magpapagaling sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, tumulo ang luha ng aking mahal na ina dahil, mga minamahal, wala na po siyang kagalingan. Siya po'y nag-pray sa mahal na Panginoon na siya po'y pagalingin. Alam niyo po, mga minamahal, anong himala ng ating pinakamamahal na Panginoon pag ikaw ay pinili ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon maghanap talaga ng paraan upang ikaw ay maligtas. Alam niyo po, mga minamahal, after na kanyang panalangin, pagtingin niya sa ilalim, sa dik, yung kanyang higaan sa hospital, nakita niya sa ilalim, nakita niya ang leaflets ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinulot niya, binasa niya, Attend Jesus Miracle Crusade, Krusada sa Lunita Park, Manila. That was year 1989. Praise the Lord. Pagbasa niya, nakita niya doon ang kanyang mga karamdaman. Kasi yung karamdaman ng aking mahal na ina, mayroon po siyang sakit sa puso, mayroon po siyang kidney trouble, mayroon po siyang insomnia, migraine, ulcer, sa atay. Ang dami niyang karamdaman, mga minamahal. Kung makita mo ang postura ng aking mahal na ina, payat ang kanyang mga kamay, balikat, ang kanyang hita, payat, malaki ang kanyang tiyan. Para siyang 6 months na buntis. Pero hindi po siya buntis, mga minamahal. Lumaki ang kanyang tiyan, gawa yung kanyang internal organs, ito po'y namamaga sa kakainom ng thousands of milligrams na gamot, mga minamahal. So, nabaga po yan. Kaya yung kanyang mga bituka, mga minamahal, tay, puso, namaga po yan, mga minamahal. Karoon ng komplikasyon. Hindi siya pwede kumain ng maalat. Hindi rin siya pwede kumain ng matamis. Mayroon mo siyang diabetes. So, di siya pwede kumain ng matigas, yung normal lang, yung katulad ng kanin, kailangan malambot, kailangan lugaw. So, napakahirap, mga minamahal, praise the Lord, pero walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, sinubaybayan niya ang pizza ng krusada na gaganapin sa Lunita Park, Manila. That was year 1989. Yung mga panahon na yon, may taning na ang kanyang buhay. Sabi ng doktor, ilang araw o linggo mamamatay ang aking mahal na ina dahil sa kanyang karamdaman. Pero nag-pray siya sa mahal na Panginoon na makaabot pa siya sa krusada. At glory to God! Praise the Lord! Hallelujah! Nakaabot po siya sa krusada. Praise the Lord! Praise the Lord! Sa Lunita, libo-libo ang mga kapatid na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sa pagpupuri pa lamang po, halos nakuha ng 20% ang kabigat ng kanyang karamdaman. Medyo gumaan ang kanyang pakiramdam. Praise the Lord. Sabi ng mahal na pastor, right after the service, mga minamahal, kung sino man sa inyong may karamdaman, may mga problema, tanggapin ang mahal na Panginoon, tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sapagat ang ating karamdaman, problema, bunga ng ating kasalanan. Pag mahugasan yan, true baptism. Pag mahugasan ang ating kasalanan, gagaling ang ating karamdaman na bunga ng kasalanan. Right. Hindi siya nagalinlangan, mga minamahal. Tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag ahon niya sa tubig, ang kanyang pakiramdam daw papil. Nawala ang kabigat ng kanyang Praise pakiramdam. the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, ang Lord, himala ng mahal na Panginoon, yung kanyang tiyan na parang 6 months na buntis, ito po'y unti-unting lumiit.
Praise back the Lord. to normal, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang pagdalo niya sa panalagawain, yung kanyang cancer sa matris, lahat ng kanyang mga karamdaman na yon, lahat-lahat, mga minamahal, sa puso, migraine, insomnia, leukemia, mga minamahal, lahat, kidney trouble, sakit sa atay, lahat yan pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Since 1989 Thank you so hanggang much, ngayon, Jesus. hindi na po bumalik ang karamdaman ng aking mahal na ina. Praise Taglay the ng Lord. kalakasan, kalusugan. Glory to God. Mga minamahal, wala siyang maiganti sa mahal na Panginoon. Inalay niya ang kanyang buhay bilang full-time workers sa banal na gawain ito. Andun ngayon sa Dumaguete City, Negros Oriental. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, man. Yung kanyang doktor doon, mga minamahal, pinuntahan niya. Alam mo yung doktor, mga minamahal, nakita siya. Gulat na gulat yung doktor, mga minamahal. Sino daw nagpagaling sa kanya? Sabi niya, Dok, pinagaling ako sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung doktor, yun po yung unang namatay. Ilang buwan, namatay din yung doktor na yun. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, talagang buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Yung aking Amen. mahal na ama, siya po'y lasinggero, babairo. Alam niyo po, nung aking mahal na ina, doon na sa Manila, dahil i-confine po siya sa may dakong PGH, alam niyang mamamatay na po yun. Kami, yung mga panahon na yun, ang edad ko po noon is siguro nasa mga 8 to 9 years old. Dinala kami doon sa Davao dahil taga doon yun aking mahal na ama. Pagdating doon, kasi babae rin, babae siya, mga minamahal. Buhay pa yung aking mahal na ina, naghanap na siya ng iba. So, ganun po siya, kabisyuso, mga minamahal. Walang araw, walang gabi na hindi lasing, mga minamahal. So, alam niyo po, pagdating na aking mahal na ina, kasi alam niya, andun po kami sa Davao, pumunta po doon. Kaya, gulat na gulat ng aking mahal na ama. Sino daw nagpagaling sa kanya? Sabi na aking mahal na ina, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya alam niyo po, mga minamahal, sinira niya aking mahal na ama. Wala pa pong banal na gawain sa Davao that time, 1990. Kaya hinanap po namin ang banal na gawain. Pumunta po kami sa may dakong Butuan. Praise the Lord. Kaya sumama ang aking mahal na ama, pumunta ng Butuan doon, nagpabautismo kami sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, yung pagbabago na pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon sa aking mahal na ama, instant po yan. Pagkatapos niyang mabautismuhan, mahilig po yan sa mga makalasing na inumin. Pagdating doon sa inaalok siya sa mga barkada niya, mga minamahal ko, mabaho na sa kanya yung makalasing na inumin. Instant po siya binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Glory to God. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. At ang pagbibigay, susi ng pagpapala, talagang totoo po yan, 100% sapagkat alam niyo po mga minamahal, ang aking mahal, beloved wife ko, bago pa lang, mga minamahal, kahabagan po, tapat po sa pagbibigay. Pag dumating po yung sahod, galing po sa kanyang trabaho, binubukod na po ang sa mahal na Panginoon, sapagkat yan po yung utos ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pinagpala po siya ng trabaho, so ginawa po siyang HR supervisor sa may dakong Makati, sa kumpanya ng Makati. Alam niyo po, pag inya sa trabaho, binigay niya yung first fruits. Yung kanyang inaplayan na kumpanya, biglang tumawag sa kanya. Inupiran siya ng malaking sahod. Pagbigay ng first fruits, mga minamahal. So, iba po yung tithes and offering, iba po yung first fruits. So, ibig sabihin yung first fruits, mga minamahal, pagdating ng sweldo mo, lahat na ibibigay mo. Praise the Lord. So, binigay niya sa banal na gawain. Alam niyo po, tumawag yung kumpanya sa kanya, isang kumpanya, na asinsado na kumpanya. Tinawagan siya, gagawin siyang HR manager sa isang kumpanya. Praise the Lord! Hallelujah! Tapos, inopiran siya ng malaking sahod. Kaya talagang ang pagbibigay, susi ng pagmamahal, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal. Inyong abang lingkod, mga minamahal, binigyan ako ng kotse, mga minamahal. Hindi ko kilala yung nagbigay sa akin. Praise the Lord. Kapatiran lang din po natin. Hindi kami close, hindi ko siya, pumunta lang sa akin.
binigay sa akin yung kumpletong papilis. Binigay sa akin yung kotse, yung papilis, ipatransfer sa pangalan ko. Sabi ko, glory to God, totoo talaga ang pagbibigay. Praise the Susi Lord. ng pagpapala. Amen. Praise the Lord. Plus, nakabili ako ng rights lang siya na lupa, mga minamahal. Nakabili ako ng 2 ektarya. Tapos may libre pang 2 ektarya. Doon po sa may Negros. Kaya dahil sa pagpapala ng Malapino, libre yung 2 ektarya, yung 1 ektarya, dinonate ko sa church. Nandoon na rin yung banal na gawain, mga minamahal. Praise the Lord. Nilipat na po doon sa lupa na yun. Dahil yung lupa na yun, likod lang po ng City Hall ng Bayawan City, Negros Oriental. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Mga minamahal, at ito pa mga minamahal, pasensya na po, lubos-lubusin ko na lang po dahil bihira lang po akong hindi ko po alam kung makabalik po ako ulit dito dahil may binisita lang po kami dyan sa may unahan. So nakita lang po namin ang may banal na gawain po pala tayo dito. Kaya sabi ko, glory to God, maka-overnight pala tayo dito. Amen. Kaya mga minamahal, lubos-lubusin ko lang po dahil alam niyo po, ito po yung experience sa buhay ko na hindi ko po makakalimutan. Dahil alam niyo po, dumaan po ako yung nanlamig ako sa paglilingkod. Yung nawalay ako sa mahal na Panginoon. Naranasan ko po yun, mga minamahal. Alam niyo po anong nangyari sa akin, mga minamahal? One time, kasama ko yung kaibigan ko, nakaupo lang kami. Mga minamahal, praise the Lord, hindi na ako sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Mahirap pala, mga minamahal. Pag tinawag at pinili ka ng mahal na Panginoon, talagang paalalahanan ka talaga ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, ang nangyari po sa akin, bigla akong nawala doon sa kung saan nakaupo ako. Mga minamahal, bigla akong napunta sa isang lugar ng para siyang mundo. Pero wala kang makitang building, wala kang makitang mga kahoy, dagat, wala kang makita. Mga minamahal, wala kang makitang syudad. Ang makita mo doon, kung anong laman sa puso mo, yung walang hanggang kalungkutan, walang hanggang kabiguan, walang kapatawaran. Kung ano yung laman sa puso mo, mga minamahal ko, yun yung ma-view out, yun yung ma-picture out sa labas. Ibig sabihin, mga minamahal, parang napakasalimuot, impyerno sa buhay ko, mga minamahal. Nagtaka ako, bakit ako napunta doon na nakaupo lang man ako? Tapos, alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko pong nagkasala, nagkulang ako. Alam ko pong tumalikod ako. Mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Ibalik niyo po ako, mahal na Panginoon, kung saan doon ako nakaupo. Mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan niyo po ako ng pagkakataon, makapaglingkod pa sa iyo, magbalik loob sa iyo, mahal na Panginoon. Wala na talagang pag-asang makabalik pa doon sa inuupuan ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung lugar na yon, tama yung pangaral ng ating mahal na pastor sa ating mga beloved ordained preacher, na yung sabi sa ating mahal na pastor, mas mabuti pa hindi ka isinilang ipinanganak kaysa mapunta ka sa lugar na yon. Tapos yung sinasabi sa Bible na kahit maangkon mo pang buong mundo, pero yung kaluluwa mo, mga minamahal, mapunta sa impyerno, walang kabuluhan. Yung dalawa na yun, mga minamahal ko, yun po yung mga naramdaman ko po doon. Tapos, wala na po talaga akong pag-asa pang makabalik na doon sa inupuan ko, mga minamahal. Tapos, nung doon ako, mga minamahal, walang ibang makapaahaon sa iyo doon, makapaalis sa iyo doon, kundi yung habag lang ng mahal na Panginoon. Kaya, lagi akong sasabi sa mahal na Panginoon, kahabagan niyo po ako. Walang ibang makapahaon sa iyo doon, habag lang ng mahal na Panginoon. Tapos ang naramdaman ko po doon, mga minamahal, yung turo ng ating mahal na pastor, yung pagdalo sa banal na gawain, yung pagpupuri, pag-ayuno, mamuhay na may kabanalan.
pagbibigay, lahat ng turo ng mahal pastor sa banal na mestrong ito, pag susundin mo yun, hindi ka mapupunta sa lugar na yun. Mga minamahal, naalala ko yung palabas na yung impyerno. Mga minamahal, naalala ko po yun. Minsan, dati pag mag-overnight po tayo, kahit sa Visayas dati, mga minamahal, before testimony, magpalabas kami ng movie na impyerno. Mga minamahal, ganun po, mga minamahal, walang ibang makapagligtas sa iyo. Ang habag lang ng mahal na Panginoon. So yun po yung nangyari sa akin. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan niyo po ako. Gusto pa ako maglingkod sa iyo. Gusto pa ako magpapagamit sa iyo, mahal na Panginoon. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon. Kahabagan niyo po ako. Puro habag yung sinasabi ko, mga minamahal. At mga minamahal, ang nangyari po, yung lagi kong sinasabing kahabagan mo ako, mahal na Panginoon, bigla na lang akong naramdaman ko na nakaupo na pala ako, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord. Tumayo ako at lumundag ako, lumukso ako, nagpuri ako sa mahal na Panginoon at nagpasalamat ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong kahabagan. Salamat sa iyong dakilang pag-ibig. Kaya naalala ko po, mga minamahal, kung hindi ako kinabagan ng mahal na Panginoon, doon na po ako forever. Siguro mga minamahal, yung katawan ko na nakaupo ako, patay na po ako noon kung hindi ako binalik ng mahal na Panginoon. Kaya alam niyo po, iniwan ko yung barkada ko, naglakad ako, mga minamahal. Samtang naglalakad ako, mga minamahal, sariwa pa sa isip ko na doon ako sa lugar na yun. Sabi ko, wala akong ibang naisip habang naglalakad ako. Ang naisip ko po, yung mga kaluluwa na yung mga taong hindi pa naglingkod sa mahal na Panginoon, pag hindi sila maglingkod, wala silang mapuntahan kundi sa lugar na yun. Naalala ko yung mga kapatiran natin, mga minamahal, na regarding din po sa naramdaman ko doon. Pag gagawin mo yung pagdalo, pagpupuri, pag-ayuno, kabanalan, pagbibigay, lahat ng turo ng mahal pastor, pag susundin mo yun, hindi ka mapupunta sa lugar na yun. Kaya naalala ko po yun habang naglalakad ako, mga minamahal, naalala ko yung mga kapatiran natin na nanlamig ng lupaypay, nawalay sa malapay, mga backslide, na naalala ko po sila. Pag hindi sila magpakainit, hindi sila magbagig loob, hindi nila susundin yung kalooban ng malapay na turo ng mahal pastor. Mga minamahal, ayon sa nararamdaman ko na doon ako, mapupunta sila doon, mga minamahal. Kaya mga minamahal, totoo na pag atin nang nakita ang paglilingkod, ang tunay na paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung turo ng mahal pastor, susundin po natin kahit anong pagsubok. Mga minamahal, magpatuloy po tayo, magpakainit po tayo sa paglilingkod. Tumutok po tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Just look unto Jesus, the author and the finishers of our faith, mga minamahal. Hindi natin titingnan yung mga minamahal nakapatiso sa atin, titingnan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya lang po ang magliligtas po sa atin, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Kahit saan po ako magpunta, pinapapatuto ko po ito, mga minamahal. Assign po ako ng Singapore, nakapunta po ako ng Hong Kong sa banal na gawain, kahabagan ng mahal na Panginoon. So lagi ko po itong pinapatutuo, mga minamahal, dahil itong patutuo na to, ito po yung pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Thank you so much, Lord Jesus. Lahat po pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpapasalamat ay natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Glory to God. Dilbas sa pinagpapatuloy ating pong beloved Brother Jared. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At na po maminamahal na ang mahal na Panginoon nga po maminamahal. Sa totoo lang tayo po ay tinawag ng mahal na Panginoon before the foundation of the world, mga minamahal, sapagkat ang nais lang ng mahal na Panginoon ay maligtas ang ating mga kaluluwa, makapiling tayo ng mahal na Panginoon sa buhay na walang hanggan. Amen. Kaya kapag dumarating yung panahon, mga minamahal, na tayo ay nakalalayo sa gawain ng mahal na Panginoon, ay gayon na lamang yung pagmamahal ng mahal na Panginoon, yung kanyang pag-alala, mga minamahal, na kaya niya tayo tinawag ay ayaw niya tayo mapahamak. Kaya kung tayo maminamahal ay napapalayo sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon pa rin ang gumagawa ng kaparaanan upang tayo maminamahal ay muling manumbalik sa kanya, maminamahal. Ang tangi lamang natin gawin, maminamahal, ay talagang ating pong muling pakinggan
ang sundin ang kalooban ng mga Panginoon. Sabi nga, mga minamahal ng Biblia, na ating mga narinig dito, mga minamahal, huwag matigas nawa ang ating puso, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay pinangungusapan ng mga Panginoon, pag dumarating yung mga paalala, mga minamahal, o yung paalo po, mga minamahal, dahil yan po, mga minamahal, ay kaparaanan ng Diyos upang ma-remind tayo, mga minamahal, na may mali na po pala sa ating nagagawa. Subalit, sa likod niyan, mga minamahal, ay walang ibang motibo ang malapinoon, kundi tayo pa rin ay makapiling niya sa buhay na walang gan. Palapakan natin ang ating malapinoon, nagpapatunay lamang yung mga minamahal, tayo po'y mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa Panginoong buhay pinagpalang patotoo. Kung handa naman po ating pubila Sister Riza Briones, ating pong ibinibigay sa kanilang buong pagkakataon, ating pakinggan kung paano siya pinagpala ating malapinoon. Sundan sila na ating pong beloved brother MJ Risuelio. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, ipaglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda, ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga himala at kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Sapagkat dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan at punong-puno po ng pag-alala. Dahil po ang aking beloved husband that time ay talamak po sa bisyo, mga minamahal. Andyan po na siya po ay alipin ng pag-inom ng alak at iba-iba pong masamang bisyo. Subalit, nung kami po ay natawag dito, tunay po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kapayapaan sa aming buhay. Dahil inalis niya po ang bisyo ng aking beloved husband. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot po ng may kabanalan, dahil dati po hindi ko po ito nakasanayan. Andyan po ako po ay naiilang na magsuot ng mga palda at mga kasuotang pambabae, mga minamahal. Subalit sa patuloy po na pagdalo at pananalangin, andyan po na ako po ay tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at pagbibigay niya po sa amin ng katatagan at kalakasan. Bagamat andyan po ang mga pagsubok at mga karamdaman na aming dinadanas, kami po ay agad niyang pinagagaling. Kaya labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit po at webcast member po. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Panginoong Yesus po lamang. Amen. Palagpakan po natin ang ating Diyos sa buhay ng sa pinagpapatuloyan at papuring awitin na natin pong beloved Sister Riza Briones. Amen. At tayo po mga mahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay pinagpapatuloy. Kung hindi pa po handa ating pong beloved brother MJ Rizzuelo mo minamahal at tinamong po ng tinatawagan po muna ating po beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Sila po muna minamahal habang hindi pa po handa ating pong beloved brother MJ Rizzuelo, ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta at sundan sila ating pong beloved sister Pressy Benitez. Amen. At habang naghanda ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta, tayo po magkaisang manalangin mga minamahal para po sa ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Mapagpalang Diyos, mabalang sa lahat. Sa pangalan mo, malapit ng sus, walang gapas salamat. Aming pinababot sa iyo malapay noon sa pagkakataong ito na kami yung muling kinabagan, pinagsama-sama upang pag-usapan ang iyong kabutihan malapay noon sa halos isang linggo malapay noon na kami patuloy na pinag-iingatan mo malapay noon. Narito hindi karapat-dapat nagpupuri, nagsamba sa iyo malapay noon. At sa oras ito malapay na aming dalangin na langisan mo malapay noon ang pag-take ng aming pong coffee break malapay noon, magsilbing kaparaanan mo upang manatiling gising ang aming mga diwa, marami pang mga padutuo aming mapakinggan, higit sa lahat sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan malapay. No, sa nagkaloob na palang ito, ibalik mo higit pa sa kailang pangilang million times, trillion times malapay. No, pagpalain mo po kaming lahat. Ito po ang aming sa palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Always sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now,
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal talagang sikapin ang bawat isa na tayo manatiling gising upang ating mapakinggan lahat ang mga buhay na patutuo na pinakalob ng Diyos sa kanyang mga anak upang ating maluwalhati at madakila ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko po ibigay mo pagkatapos sa ating pong balang kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalanta, kami po, ako muna minamal bumabati ng isang magandang umaga sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng mga Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunan po natin pong iginagalang at minamalabang lista, beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Pag sa ating mga beloved viewers, natin pong Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome at saan naman kayo naroon sa oras nito. Ano man po inyo pong mga kalagayan, mga problema, ay kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Magpatuloy lamang po kayo at ating patapusin yung ating pong bahal na gawain at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalay ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved elders at mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigyan mo pagkato sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pagsalamat sa ating malapit. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Presi Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululahati at pagdadikila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagpati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa atin lahat. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon ay ang pag-iingat at paggabay niya po sa bawat sa ating na makakarating na maluwalhati at ligtas dito sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon. May share ko din po sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confess sa ospital dahil sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test. Negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay huminga ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon. At nagpapag-appear din po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. At sa kabagan ng ating pinamamahal na Panginoon at sa unang dalangin ng ating beloved pastor, ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon sa kagalingan na pinagkalam sa akin. Dahil nung bata pa lang po ako ay ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing natagay po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawang ito, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamahal na napakahalaga na tayo po ay nakikinig ng mga buhay na patutuo sapagkat kagaya na nangyari sa ating mga kapatid, kung hindi na natin mga minamahal, siya po may karamdaman, kung talagang tuslusin mga minamahal, diretso sa ospital. Amen. At akala natin doon, nandun yung kagalingan. Amen. But sabi nga ng mahal na Panginoon parati, ang mga karamdaman, may mga karamdaman na talagang naging sadya para maluwalhati natin ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay ang ginawa ng kanyang mga magulang ay dinala po at ang sa ospital ng ating mga minamahal na beloved workers at
siya po mga minamahal ay pinanalangin sa pandalangin siyempre ng ating ginaganap ng mga ebangelista, Walde Estrada Almeida. Ang ating mga kapatid, nakita niyo mga kasama natin ngayon, pinagpala at pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ay doon po mga minamahal, yan po ang mga gawain ng mga anak ng Diyos. Amen. Kapag tayo po may karamdaman, sabi nga sinasabi parati sa atin ng mga minamahal na mga ngaral at ating mahal na ebangelista o minamahal, kapag tayo po may mga karamdaman, ang ginagawa natin parati, ang lapit natin, pastoral house. Amen. Napakahalaga po nun mga minamahal. At syempre, ilagay natin sa maayos. Dahil sometimes mga minamahal, yung minsan may nangyari, mga minamahal, tatatlo na yung hininga, dinala pa sa pastoral house. Ang problema doon mga minamahal, mapupula ng ang banal na gawain. Amen. So kapag tingnan nyo rin yung sitwasyon siyempre ng ating mga minamahal na mga loved ones kung sakali mo sila may makaramdam. Habang maaga pa, habang sila pa po mga minamahal ay hindi pa dinarat ng karamdaman, dalo mo na sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Para sa ganun ay talagang maiwasan na yung tinatawag nating paalaala. Or kung sakaling pagdating ng karamdaman, ilapit nyo kagad sa mahal na Panginoon. Huwag yung kung kailan na naghihingalo sa kanyang dadalhin. Talagang baka naman tayo pa ang pasisihin ng mga loved ones. Ganun po mga minamahal na mga senaryo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating pong beloved sister Presi Vinites sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Samuel Villaruz. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga pastoral workers, beloved elders na kasama po natin ngayon. Ganon din po sa inyo pong lahat. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Andyan po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa lahat ng kabutihan sa aking buhay. Andyan po ang mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Dati-rati din po na isa din po ako na may katigasan ng puso. Andyan po na talaga pong marami na pong nag-share po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, last 2001 po na talaga pong sa dako po ng Maynila, andyan po talaga din po na ako'y hinayuan na din po doon. Subalit ito po ay aking binaliwala hanggang sa makarating din po ako dito sa dako ng San Carlos. Nakapag-asawa po, andyan po na maraming kapatiran din po ang nag-share po sa akin, subalit ito'y aking binabaliwala lamang. Andyan po na talaga pong, nung ako po'y napadako dito po, talaga pong meron din po akong dinadaluhan na isang kongregasyon kung saan po na kami din po ay ginagamit doon. Ganon din po ang aking beloved husband. Andyan po na ang aking karamdaman po talaga pong hindi po, lahat po ng mga panalangin ko hindi po tinutugon. At handyan po na talaga pong isang araw po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po meron pong sakit na diabetes at komplikasyon na po kung sa hospital na rin po dinadala ang aking beloved nanay sa mga espesyalista. At handyan po talagang ang aking beloved nanay, nung siya po'y gumaling, kami po'y nalumo dahil nung gumaling po siya after 3 days po, binalikan na naman po ng kanyang karamdaman at ito po'y lalo pong lumala ang kanyang karamdaman. Andyan po na talaga pong ang aking beloved tatay, andyan po na pinuntahan niya yung kapatiran na yon na at nung siya po'y nagpunta doon sa bahay at kinausap kami, subukan nyo at wala naman pong mawawala. That's right. At andyan po talaga pong aking beloved nanay na nangihina na po.
At kung tutuusin po, kamatayan na lang po ang naghihintay sa kanya dahil talaga pong hinang-hina na hindi na kumakain, maski makainom ng tubig, hindi na rin niya po nagagawa. Inaalalayan po sa pagtayo niya. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa unang panalangin na ating beloved pastor, sa paglihans po sa aking beloved nanay, ang aking beloved na nanay na nanghihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, nakita po namin ang himala sa aking beloved nanay. Kaya nga po, nung araw po ng Wednesday, nagpunta po kami dito. Talaga pong ang aking beloved nanay, inaalalayan pa rin po sa kanyang paglakad. At nung natapos po ang banal na gawain, kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa aming pag-uwi, talaga pong hindi siya kumakain nang kami po'y nakauwi. Naghanap na po siya ng pagkain. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat, bagamat andyan po, dinugtungan po ng 2 taon ang aking beloved nanay sa kanyang paglilingkod. Kaya ako po'y nagpupuri na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po na espesyalista doktor din po ang aking pinupuntahan kung saan saang doktor po. Hanggang sa Manila po, nakakarating po ako sa mga espesyalista. Andyan po na talaga pong walang lunas ang aking karamdaman. Paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdamang asma na talaga pong bumili din po ako ng aking nebulizer. Sa bawat talagang pag-atake ng aking asma, talaga pong aking ginagamit yan. Subalit, andyan po talagang ako'y nanghihina na at kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung ako po'y nabautismohan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po ay unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo, sa pagdalo po sa ating banal na gawain, andyan din po ang pag-aayuno, pagpupuri. Andyan po, ako po ay kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ako po ay may karamdaman din po na pananakit ng aking tiyan na taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan din po yung doktor na nagsabi po sa akin na talaga pong kasi po ang mga tinitake ko na pong gamot talagang matataas na miligram, hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na yung doktor na yun ang aking pinapasyalan na espesyalista at nag-advise po sa akin na magpa-ultrasound ka at baka kung anong sakit ang mayroon ka, bakit hindi tumatalaba yung mga gamot na ibinibigay sa akin. Subalit andyan po na bilang tao, andyan po, bigla po akong natakot dahil kung ako'y magpapa-ultrasound, malalaman ko na naman po kung ang aking sakit. Subalit andyan po, nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan. Hindi ko na po sinunod yung sinabi ng doktor na yon. Bagkos andyan lang po na ako'y nagpatuloy na dumalo sa banal na gawain. Ang aking pananakit ng tiyan, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ang kanyang kahabagan. Ako po ay kanyang lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na kamakailan lang po, last October lang po, talaga pong grabe po yung ubo ko po na andyan po na ang pananakit ng aking ulo. Sumasabay na rin po yung paninikip ng aking dibdib. Andyan din po, one time din po, ng araw ng Saturday po, talagang pagkatapos na po ng overnight, ako po'y natulog, andyan po na natulog ng araw ng Saturday, talaga pong yung grabing malat ng aking boses, halos wala na pong lumalabas. Ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ako'y nagpuri at humingi ng tawad sa lahat-lahat ng mga pagkukulang ko. At ako po sinabi ko, mahal na Panginoong, araw po ng linggo, huwag mo pong hayaan na hindi po ako makadalo dahil dito sa aking nararamdaman.
Bagkos andyan po, pinilit ko po talagang dumalo ng araw ng Sunday na yung bagamatahan dyan na wala akong boses. Inisip ko po na sa aking pag-awit sa pagiging Adon's Choir, hiniling ko po sa mahal na Panginoon na ibalik niya po ang aking boses. Nang natapos po yung Adon's Choir na pag-aawitan na andyan po, binalik niya po ang aking boses, kaya ako po'y napupuri. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Sus. Sa lahat po ng mga biyaya niya po na pinagkakaloob sa amin, sa kalakasan, sa kalusugan, lalo na po sa aking beloved husband, andyan po sa araw-araw po talagang grabing hirap niya. Andyan po na marami po siyang mga gawain sa aming bahay. Talaga pong halos wala na rin po siyang pahinga. Subalit andyan po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po sa pag-iingat, proteksyon, gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasasalamatan ko din po yan. Ganon din po sa aking mga beloved na anak na nasa dakong ibang bansa. Andyan po na patuloy niya pong iniingatan at binibigyan po ng magandang trabaho. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga, tayo'y may mga pinanggalingang mga relihiyon, mga kongregasyon. Amen. Pero isang araw mga minamahal, pinagsama-sama tayo mga minamahal sa ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoong Jesus sa pamagitan ng Ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sapagkat sabi nga, mga minamahal, before the foundation of the world, God had chosen us already. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo ang ating mga problema. Nakita niyo mga minamahal, ating mga kapatid, kanta sila, naglilingkod din sila sa Diyos, pero hindi gumaling-galing yung karamdaman ng kanyang mamahal sa buhay. Amen? Nung dumating dito mga minamahal, naalala nila, mayroong nagkwento na kailangan punta kayo sa Jesus Miracle Crusade at kayo ay wala rin mawawala sa inyo. At subukan nyo lang. Gumanon lang mga minamahal. Nakita nyo simple sharing. Amen. Nung naigawa nila yung mga minamahal, naalala nila at sila dumalo dito mga minamahal. Pagkatapos sila po may makadalo at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, ang kanya po mahal na nanay, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tingnan nyo rin yung kahalagahan ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Not enough, kapag tayo na po'y nakatanggap ng kagalingan ay okay na. Hindi ganun mga minamahal. Amen. At may mga kagalingan na wala pa yung bautismo, tumatanggap na tayo ng kagalingan para ipakita ng Diyos na siya totoo. Amen. Para may pakita ng Diyos na ang iyong gagawing tatahaking paglilingkod ay nasa katotohanan. At yan dahilan, lalo tayong dapat magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil sabi nga, kumpleto yung mong kaligtasan at napakahalaga ng mga minamahal. Sabi nga, pag nagbautismo ka sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, ikaw ay mapapatawad, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Yan mga minamahal, yung baptism of the Holy Spirit, yung kung paano tayo may karamdaman, pag naramdaman natin ay gumagaling tayo. Amen? Dahil sa grabing kagalakan, napapaiyak tayo, nanginginig tayo, para tayong kinukuryente. Amen? Yung ilan mga minamahal, tumatayo yung balahibo, mga minamahal, iba-ibang klaseng pagpaparamdam ng mahal na Panginoon kapag ating pong nadarama ang mahal na Panginoon. Dahil depende yan sa pangailangan natin. Amen? Pero tandaan po natin, parati natin sinasabi, ang nagpapagaling dito, hindi po tao. Hindi malapastor, hindi yung sa kanilang panalangin siyempre. Pero ang nagpapagaling, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan po pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Samuel Villaruz. Sa kanya, pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Asley de los Santos. Amen. Praise the Lord po, mga mahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, at pagsampapagdakilay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor,
Will Estrada Almeida, at atin rin po nga patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Linasio Almeida. Praise God. Akin pong pagbati po sa lahat ating mga manunood sa ating live webcast na to. At akin pong pagbati sa lahat po ng ating minamahal na manggagawa, sa lahat po nating beloved preacher, at sa inyo pong lahat mga mahal. Praise God. Ako ay lubos na nagpupuri ng pasalamat sa Malapihan. Praise God. Dahil andyan po yung laging kalakasan na pinagkakalob sa aming buong sambahayan. Praise God. At ako rin po yung nagpupuri ng pasalamat sa Malapihan sa pag-iingat po niya sa aking pagtatrabaho po mga minamahal. Dahil andyan po na ako po nasa taas po ng bubong mga minamahal na nagkakabit kami ng yero. Tapos nung bababasa na ako, yung hinahawakan ko mga minamahal na bakal po mga minamahal, tapos may tinutuntungan akong niwilding na bakal. Yan po natanggal po mga minamahal. At isang kamay ko lang yung nakahawak sa isang grills po mga minamahal habang kami nagigiro. At yung kaliwang kamay ko ay may hawak na grinder po mga minamahal. Ngunit salamat sa Malapihan dahil hindi ako nakabitaw. Praise the Lord, amen. Mahulog mga minamahal at pinag-ingatan na hindi rin na madisgrasya sa habang hawak ko yung grinder. Kahit ako'y lubos na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalat ng Jesus. Praise God. At ako rin po yung nagpupurit, nagpasalamat sa Malapihan dahil bago ako masib dito, ako po ay may 50 culture po mga mahal na andyan po na malala na po ito dahil ano man ang aking kainin talagang isinusuka ko na ayaw nang tanggapin ang aking tiyan, yung kahit mga gatas man lang na sterilize ayaw nang tanggapin ang aking katawan. Ngunit na ako yung makakilala sa mga Lapinon, ako po sa aking pagdalo sa last day ng crusade ng gawain ng mga Lapinon dito sa San Carlos, ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamalaping sos at instant pong pinagaling ang aking 50 colors po yan mga minamahal. At maging aking insomnia na talagang umaga na talaga hindi pa rin ako dalawin ng antok. Ngunit sa patuloy na paglilingkod ko sa ating pinakamamalaping sus at sa unang dalangin natin minamahal na pastor, yan po pinagaling po ng ating pinakamamalaping sus. Praise God. Kaya ang pinakamataas na papuri pasalamat pagsamba sa ating pinakamamalaping sus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy. Tayo muna tumayo mga minamahal. Awitan muna natin ang ating mahal na Panginoon upang tayo po ay lubusang magising sapagkat maya-maya na lamang po ay tayo na po ay makapagiling ng salita ng Diyos. Amen. Dapat inihahanda na natin yung ating pong mga diwa ngayon. Amen. Di na tayo dapat inaantok. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be all loaded and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Come on and shout from the mountain top, glory. Proclaiming in the cities and cities, sing everywhere you go. Everybody of me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Jesus is coming soon.
So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the words of the enemy. In the difficult hour, He will crush them over and bring the bars of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory, and He gave me the power to turn down the words of the enemy. In the difficult hour, He will crush them over and bring the bars of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Lahat po ng gising na gising po malakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganon din po sa kanilang beloved children at sa mga workers at elders na kapiling po natin ngayon. Madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintoang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa amin, sa akin upang pong mapasalamatan siya sa mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng kalakasan sa aking buong sambayanan at sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at sa pagpasok po sa school at sa aking pong mga beloved parents sa pag-iingat niya po sa kanila pong pagpasok sa kanilang kanya-kanyang trabaho. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw. Kahit di po namin ito hinihiling, kanya po pa rin itong pinagkakaloob. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa eskwelahan at sa pagpaprovide niya po ng aming araw-araw na baon. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta at maging sa pag-uwi po galing sa banal na gawain. At ako din po ay nagpupuri sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw po na pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming po pag-aaral ng aking beloved kuya. At hanggang dito na lamang po, lahat po ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bago po ako magtapos, dahil po namin mag-alay ng mga kalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa awitin niyan at para sa ating mga Panginoon at patuto para sa ating mga Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya mo binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jose Padua sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, paglaluhati, pagdalakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. At ako po yan nagpapaabot ng dubleng paggalang, pagrespeto sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po, lagi nating inaalala ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po, ako rin po bumabati sa kanyang beloved children, sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating beloved Ordin Preacher, Bubonier, sa kanyang beloved daughter, at sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat. Ako po naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha, mga himala ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Totoo po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa gawain ito, talagang andyan, magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso at isipan, sapagkat marami po akong bisyo mga minamahal. Ako po isang lasinggong mga minamahal, talagang pag ako po yung nalalasing mga minamahal, andyan po na kami po yung nag-aaway ng aking malasawa. At tunay po mga minamahal, isang araw, talagang gusto kong parang mayroong akong hinahanap mga minamahal sapagkat tunay po mga minamahal na aking malasawa nung siya po nag-decide mga minamahal na mag-ibang bansa. Talagang bago po siya pumunta ng agency, talagang kami po muna nagsimba sa may dako ng Quiapo mga minamahal na kung saan inikot po namin yung mga santong nakasabit mga minamahal. Nanalangin po kami ng time team mga minamahal. Subalit ako po'y nagtataka sapagkat paglabas namin sa simbahan na yan, kami po'y nag-away ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan mga minamahal. Kaya ako po'y nalungkot mga minamahal sapagkat aking malasawa, palis na po kinabukasan sa ibang bansa po mga minamahal. Kaya kung ako po'y umuwi na nandyan po aking kalungkutan po mga minamahal, ang pag-uwi ko sa aming bahay mga minamahal, parang may nagudyo sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, pagbukas ko ng aming TV, gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry po, mga minamahal. At aking pong inahanap ang gawain ito, mga minamahal. At aking pong nasumpangan doon sa may dako ng Amoranto, sa sports complex, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, pagpasok ko lang po, mga minamahal, sa gate, mga minamahal, talagang damang-dama ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay po mga minamahal, ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng ating mga bisyo, itinanggal po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako po nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po aking kauhawan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabe po, talagang gusto ko po mga minamahal, araw-araw gawain mga minamahal. At tunay po mga minamahal na ako po yung nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal upang isil ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. At tamang-tama po mga minamahal, ang aking mahal na ama na may karamdaman na lagi po siyang nahihilo mga minamahal. Siya po yung aking inanyahan, mga minamahal. Talagang hinanap po namin ang gawain dito sa Pangasinan, mga minamahal, sapagkat hindi ko pa alam itong San Carlos, mga minamahal. At doon po sa Lingayen po, mga minamahal. At isinama ko po ang aking mahal na ama sa Laman na andyan po, mga minamahal. Talagang tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po ang aking mga mahal na ina na may kidney trouble, aking mga kapatid na grabe po mga minamahal na mahika mga minamahal. After baptism po mga minamahal, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking malasawa may diabetes, sakit sa puso. Nung siya po
patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Siya po pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po ang aking mahal na pamangkin po na nandiyan po na inaapoy sa lagnat, nagsusuka po, mga minamahal. Siya po aking inilihans po, mga minamahal. Sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po sa pangalan ni Jesus, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Marami po mga minamahal ating mga kapitbahay, talagang nandyan, na sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, talagang dati-dati po mga minamahal, andyan po ang aming kahirapan sa buhay. Wala po kaming sariling bahay at lupa. Nakatira lang po kami sa squatter area po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, talagang sinunod po namin yung pagbibigay, talagang susi ng pagpapala mga minamahal. Sapagkat talagang ako po sumunod po sa pagbibigay. Talagang andyan, dating hanap buhay po namin, nagtitinda lang po ng isda. Vendor po mga minamahal. Pag may sumasakay sa aming tricycle, mga minamahal, nagbabayad po sila mga minamahal, ibinubukod ko yung mga minamahal. Talagang pagdating ng, iniipon ko minamahal, pagdating ng gawain, talagang lahat po yun, ibinibigay ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga pamasahay na mga sumasakay sa aking tricycle, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi nagtagal, kami po pinagkaluban ng bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, pinagkaluban kami sa Maynila po, mga minamahal, dyan na aming pinapaupahan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po mga minamahal. Minsan mga minamahal, andyan namin mga pagkukulang. Hallelujah. Talagang andyan namin mga kahinaan. Minsan hindi nakakasunod sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andyan kagad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, grabe po yung pagpapala sa amin ng araw. Pinakal po kami sa sakyan. Nakakarating po kami sa ibang bansa. Kung saan kami nakakapunta. Grabe pong pagpapala nun. Mga minamahal sa amin. Aking mga asawa. Subalit talagang dumating yung time na kayo po inalambig mga minamahal. Talagang yung pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkalap sa amin talagang unti-unti po mga minamahal na talagang nawala pang minamahal yung sasakyan namin. Amen. Diyan na aking malasawa, lagi sinusumpong sa kanyang mga karamdaman po mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal. Kami po nag-decide mga minamahal na bumalik sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpag-amit bilang adult choir. Hanggang doon sa Kulang Manila po mga minamahal. Kami ang mag-asawa sa Maine. At tunay po mga minamahal. Talagang dumating yung time na mga minamahal na may nag-alok sa amin na para magtayo ng pwesto mga minamahal. Tinayong po namin mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na naman po mga minamahal. Nakalimot na naman po kami sa pagdalo mga minamahal. Hindi na kami nakakadalo kahit linggo pa minamahal. Grabe yung aking malasawa. Lagi po siyang sinusumpong sa kanyang karamdaman. Talagang sinusundo po ng ambulansya mga minamahal. Sabi ko sa aking malasawa, ako may nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na maibinta namin yung pisto na yung mga minamahal. At tunay po mga minamahal, may lumapit sa amin upang bilhin yung aming pisto. Nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa ating mga asawa, nag-decide na po kami na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal. At tunay po mga minamahal, talagang andyan mga minamahal. Grabe po aking pagsisisi, pag-iya sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ibalik niya yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, andyan, kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinalik ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, noong nakarang linggo po mga minamahal, andyan po na tumulong po ako na upang magbuhat ng palay mga minamahal. Talagang sino po kung magbuhat mga minamahal, andyan po mga minamahal, naramdaman ko po yung
parang may kumiro sa aking likod, mga minamahal, sumakit. Talagang, grabe pong sakit, mga minamahal, hanggang sa, hindi na ako makakilos. Hindi na ako mahirap akong bumangon, mga minamahal. Pero ang ginawa ko, mga minamahal, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal. Aking pilay, mga minamahal, sakit sa aking likod, mga minamahal. Talagang yun po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kanyang mga patuloy na mga biyaya pagpapala na pinakakalob sa amin na ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa kanyang pag-iingat sa amin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Walang hanggang pasasalamat ang aking inaabot sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. Talagang grabe po mga minamahal. Amen. Ang Diyos ay nang nagbibigay, siya rin ang nag-aalis. Amen. Kung talagang tayo, tanda po natin mga minamahal, ang mga pagpapala, ibinigay yan para dapat ikainit natin sa paglilingkod sa Diyos. Amen. Hindi yan ibinigay para tayo mawala. Dahil gusto naman na Panginoon, tayo naglilingkod eh. Amen. But sometimes, kapag tayo po mga minamahal, hindi talaga nagbantay, ay talagang madadivert yung attention po natin mga minamahal. Isa pa yan, yung mga humihingi ng trabaho. For example, mahal na Panginoon, tulungan mo ko trabaho. Pero kapag nagtrabaho na-focus na dun sa trabaho. Hindi na nakakalimutan na yung pagtatapat, nagagawa na yung kalimutan na yung pagdalo. Amen. Magkano man kagrabe yung kaganda yung binigay sa yung trabaho, kayang-kayang alisin yan na mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin yan mga minamahal. Amen. At para hindi yan maalis, ay dapat nagpapatuloy tayo sa ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung yung paglilingkod mo mainit ka kahapon, nung pinagpala ka, dapat lalong mas mainit ka. Amen. Kaya ka pinagpala, dahil pinagpala ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya nakita niyo yung patuto ng ating marami. Yan po yung buhay na patuto na talagang dapat ang Kristiyano ay parating pinapaalalahanan. Huwag kang makakalimot. Amen. Amen. Totoo yan po minamahal. Amen. At parati natin tignan, hindi yung blessing, kundi yung blesser. Kaya sometimes na-focus na tayo dun sa pagpapala, nakakalimutan natin yung nagpala. At yan ay iba lang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero napakabuti ng Diyos. Amen? Amen. Ayaw niya tayo ay manatili sa ganong kalalagayan sapagkat mas mahalaga ang ating kaluluwa kaysa anumang kayamanan. Kaya tayo pinapaalalahanan, pinapalo tayo mga minamahal. Amen? At kapag ibinalik natin yung ating mga gawa, kung noon pinagpala tayo dyan, ibabalik ng Diyos sa mga pagpapalang nawala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigay mo pagkato sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa kanyang salamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Aaron, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwan na banal na turo na ating minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Bumabati din po ako sa kanila pong beloved children. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating po mga kapiling po na beloved elders at workers, sa ating pong beloved ording preacher, ako po yung nagpapaabot po na isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na muli ko po siya mapasalamatan sa mga kamahamahang ginawa niya po sa aking buhay. And then po mga minamahal, bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, katulad po ng aking mahal na ina, isa din po ako sa may karamdaman po na asthma, na totoo po na umaasa lamang po kami sa mga doktor, sa mga gamot, mga minamahal, and na paulit-ulit po yung
yung pag-atake po na amin pong sakit, andyan na nagiging cause po ng madalas po na pagliban ko po sa klase. Ngunit na ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. At aking po napakinggan ng mga pinagpalang banal na patotoo natin po mga minamahal na kapatiran. Andyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aking po tinanggap ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan po mga minamahal na hindi ko po namamalayan sa unti-unti po na pinapagaling po ako natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko po palang asma. Ito po lubos na po pinagaling natin pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Na Amen. Talagang mula noon hanggang ngayon, hindi na po ulit yan namatake. Kaya labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako man din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala. Patuloy po pinakakalob na ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po na totoo po ang pagbibigay siyang susi po ng pagpapala. Andyan na labis ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon na bagamat nung time po na hindi pa man po ako officially po na nakakagraduate sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon, andyan na mayroon pong trabaho, pinagkalob ang ating pinakamamahal na Panginoon na aking pong alalahanin po noon mga minamahal nung graduating po ako. Andyan na meron pong isang job fair event po sa school po namin at bilang isang graduating talagang gusto ko po na ma-attendan po yan mga minamahal. Ngunit hindi ko na po yan ma-attendan dahil nga po nagkaroon po tayo ng church anniversary po sa tako po ng Beloved Pulyon choir, sa please kahabagan prepare. po ng mahal pa yun. Isa po ako sa nakasama po doon sa madaling salita. Andyan na hindi po ako nakapunta sa job fair na yun mga minamahal. Ngunit andyan na sinabi ko po sa mahal na Panginoon na okay lang kahit hindi ko mapuntahan yung job fair na yun. Alam ko ang mahal na Panginoon Jesus na siya magkakalob ng trabaho po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po inaasahan na before po nung biyahe po namin papunta po ng Kulyon, dyan naka-receive po ako ng call na galing po dun sa pinag-OJT-han ko na nag-o-offer po sila ng trabaho. Kahit lubos-lubos ko po pinapasalamatan Amen. sa Praise mahal the na Lord. Panginoon Jesus. Kung iisipin ko talagang akala ko hindi na po ako makakasama dun sa mga ma-absorb. Ngunit totoong mapagpala, dakila ang ating pinakamamahal na That's Panginoon right, amen. Jesus. Diyan din po pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon na na nakakapasok po ako bagamat wala po akong vaccination card, although andyan na isa po yun sa mga requirements. Ngunit hinipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng HR po namin na payagan po ako na makapasok kahit wala po ako noon. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat araw, pagkalinga, pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na hindi niya po kami pinapabayaan. Andyan na bawat araw, andyan na may bagong pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pong pinapasalamatan ng lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At I think medyo agahol na po tayo sa oras. Kaya siya na po ang ating, yan na po ang ating hold na po ang huling na magbigay pa salamat sa mga nabanggit dito mga minamahal na lista na hindi na po nabigyan ng pagkakataon na ilubimal na Panginoon sa ating pong sunod na banal na gawain. Kayo po mga minamahal ay magkaroon ng pagkakataon mapagpasalamat sa pamamagitan po ng mga buhay na patuto. Tamang naganda, ating po mga beloved choir, tayo muna tumayo. Umawit po muna tayo ng makalangit na awitin upang tayo po ituloy ang magasing Amen. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us.
love toward us. And yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us, to us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At maraming salamat sa ating mga Panginoon at ating samahan, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Beloved brethren, that's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Amin na mahal. Sa huli awitin natin minamahal na mga isa na pa tayong dumanaan. Ubunigin ang mapagpala namin, Diyos, sa manapis sa langit na pinapagkapain at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa umagang ito, ibig lang maramdaman ka, man na Panginoon. Sa mga paraan, mga pagsasalangsang, sa aming mga pagkakamali, mga pagkakasal, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved Pastor Will Estrada, narito kami, nanikluhod, humihingi ng kapatawaran. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming pagkarumihan. Minsan at pang-ibuhos sa aming kalagitan sa umagang ito ang napakatamis na presensya. Habang kami sinasaway ang mga di mo nakadlang kasaw, in the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning stars would choose to light the way? My ever wandering heart, and not because of who I am, but because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and tossed in the ocean, paper in the wind. Hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. Show me who I am. From my wandering heart, who am I? God, I sing, call out to the rain, and calm the stormy sea. Not because of who I am, but because of what you do. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, today and gone tomorrow, away and lost in the ocean, vapor in the wind. Hear you, you're not calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and lost in the ocean, vapor in the wind. Hear you, I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. Be who I am. I am yours. I am yours.
am I with the Lord of all? Habang niraramdaman naman ang presensya natin sa Panginoon, magipag-usap na isa din pala Panginoon. Huwag nating sayangin ang umaga. Who am I? The bride of morning star, would just to light the way from everyone. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and lost in the ocean. Vapor in the wind, hear you without calling. Lord, you got me when I'm older. You told me who I am. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, away and lost in the ocean. Vapor in the wind, you hear me when I'm calling. Lord, you got